I think yesterday you listen very well. Kaya iniisip ko po, kagabi nakinig po kayo ng mabuti. I hope you can also listen carefully this session like yesterday. Kaya lubos po akong umaasa na makikinig po kayo ng mabuti sa session na ito, kagaya ng inyong pakikinig kahapon. Okay? Okay ho? Bago po tayo magsimula, manalangin po tayo. Mahal naming Ama na mahabagin at magpapala. Salamat po sa pagbibigay mo sa amin ng dakilang pagkakataon na magkaroon ng Bible Seminar. Hiniling po namin na buksan mo ang aming puso at tainga sa salita ng Diyos. Naway ikiling po namin ang aming mga tainga sa salita ng Diyos. Naway maunawa namin ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng tulong ng banal na Espiritu. Mula sa simula hanggang sa matapos, kami ay nagtitiwala lamang sa iyong habagat biyaya. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, first, Juan chapter 17, verse 3. Basahin po natin ng sabay-sabay. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at sa Jesucristo na iyong sinugo. Yeah, yesterday we learned why we have this Bible seminar. Kapon po na pag-aralan natin kung bakit tayo nagkakaroon ng ganitong uri ng Bible seminar. Because God wants all men to be saved. Sapagkat yung Diyos yung nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas. That's why in our side, you have to get the salvation. Kaya nga sa panig natin, dapat makuha natin yung kaligtasan. Yeah, we have this Bible seminar to get the true salvation. Kaya may ganito tayong Bible seminar para magkaroon ng kaligtasan. And also we learn getting a salvation is getting a eternal life. At napag-aralan din po natin yung pagkakaroon ng kaligtasan ay yung pagkakaroon din ng buhay na walang hanggan. Yeah. To get the eternal life, we have to know the true God. Kaya para first. magkaroon ng buhay na walang hanggan, una, dapat muna nating makilala ang tunay na Diyos. Yeah. Until tomorrow, third session, we have to find the true God in the Bible. Kaya hanggang bukas po sa ikatlong session, dapat nating matagpuan yung tunay na Diyos na nasa Biblia. Then the last session, you can know about the Jesus Christ. At sa huling session po, malalaman ninyo yung patungkol po kay Jesucristo. Then you can get the salvation, you can get the eternal life. At magkakaroon po kayo ng kaligtasan, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. So to know true God, of course, we need to learn the Bible. Siyempre po, para makilala natin yung tunay na Diyos, kailangan natin pag-aralan yung Biblia. Yesterday, we learned about the creation of God. Kahapon po napag-aralan natin yung mga nilikhang bagay ng Diyos. Even though we cannot see God through creation, we can know that God is a creator. Kaya kahit hindi po natin nakikita yung Diyos, ngunit sa pamamagitan ng mga nilikhang bagay, malalaman natin na ang Diyos ay tagapaglikha. From this session, let's learn about history in the Bible. Kaya mula sa session na ito, pag-aaralan po natin yung mga kasaysayan sa Biblia. Through the history in the Bible, we can know the true God. Kaya sa pamamagitan ng kasaysayan na nasa Biblia, makikilala po natin yung tunay na Diyos. Very, very important. Napakahalaga po nito. Somebody can have the question like this. Maaring yung ilan sa inyo may tanong na kagaya nito. Deuteronomy chapter 18, verse 21. Okay, basahin po natin. At kung iyong sasabihin sa iyong puso, paano namin malalaman ang salitang na hindi sinabi ng Panginoon? Maybe some of you can have this question in your heart. Maaring yung ilan po sa inyo ay may ganitong katanungan sa inyong pong mga puso. There is the answer, verse 22. Narito po yung sagot sa verse 22. Okay, basahin po natin. Kapag ang isang propeta ay nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, kung ang bagay na sinasabi ay hindi naganap, ni nagkatotoo, ang salitang iyon ay hindi sinabi ng Panginoon. Ang propetang iyon ay nagsalita ng may kapangahasan, huwag mo siyang katakutan. Yeah, if the things does not happen or come to pass, that is the things which the Lord has not spoken. Kasi sinabi po, kung ang mga bagay na sinasabi ay hindi naganap, ni nagkatotoo, ang salitang iyon ay hindi sinabi ng Panginoon. But on the contrary, if the things really happen and come to pass,
that is a true word of God. Ngunit sa kabaliktaran, kung ang bagay ay naganap at nagkatotoo, kung ganun po, ang salitang iyon ay sinabi ng Panginoon. That's why in our side, we need to check whether the things really happen or come to pass or not. Kaya nga sa panig natin, dapat natin suriin kung yung bagay ay naganap o nagkatotoo, dapat natin suriin iyon. To become the word of God, there should be the evidence of a history. Kaya upang maging salita ng Diyos, dapat merong ebidensya sa kasaysayan. And also there should be the fulfillment of a purpose. At syempre, dapat merong katuparan ng mga propesiya. So, through this session, let's check about it. Kaya sa pamamagitan ng session na ito, susuriin po natin ang mga ito. First, let's check about the Garden of Eden. Una po, suriin natin yung patungkol sa halamanan ng Eden. Many people think the Garden of Eden is like a legend or myth. Maraming tao po yung nag-iisip na yung Garden of Eden ay parang mitolohiya o parang alamat lamang. Many people consider it's not a real story. Maraming tao yung nag-iisip na hindi totoong kwento yun. Yeah, but in the Bible, there is no any legend or myth. Pero sa Biblia po walang mitolohiya, wala pong Yeah, alamat. it's a real history. Kundi ito ay tunay na kasaysayan. The Bible says about the Garden of Eden, Genesis chapter 2, verse 10 to 14. Let me read it. May isang ilog na lumabas mula sa halamanan ng Eden upang diligin ang halamanan. At mula rooy nahati at naging 4 na ilog. Ang pangalan ng una ay Pisho, na siyang umaagos sa palibot ng buong lupain ng Habila, na doon ay may ginto. At ang ginto sa lupaing iyon ay mabuti. Mayroon doong batong bidelyo at batong onyx. Ang pangalan ng ikalawang ilog ay Gihon, na siyang umaagos sa palibot ng buong lupain ng Kus. Ang pangalan ng ikatlong ilog ay Tigres, na siyang umaagos sa silangan ng Assyria. At ang ikaapat na ilog ay ang Euphrates. The Bible clearly says about the location of the Garden of Eden. Kaya malinaw po na binanggit ng Biblia yung lokasyon kung nasaan naroon yung halamanan ng Eden. And says there were 4 rivers. At binabanggit po, sabi may 4 na ilog. There are their name, right? Narito po yung kanilang mga pangalan. Una ay Pison, ikalawang ilog ay Gihon, ikatlong ilog ay Tigris, ikapat ng ilog ay ang Euphrates. There are 4 rivers, right? Kaya meron pong 4 na ilog. But in among 4 rivers, third river Tigris and fourth river Euphrates, they are still flowing in the Middle East. Ngunit mula po sa 4 na ilog, yung ikatlo at ikaapat na ilog, Tigris at Euphrates, ay nananatiling dumadaloy pa rin po sa gitnang If silangan. you search the world map, you can find Tigris River and Euphrates River in the Middle East. Kaya kung susuriin nyo po yung mapa ng mundo, matatagpuan nyo po yung ilog ng Tigris at Euphrates sa gitnang silangan. It means it's a real history. Ibig sabihin po nito, ito'y tunay na It is kasaysayan. not legend or myth. Hindi lang ito basta alamat o isang mitolohiya. But in our time, first river and second river are don't flow in the Middle East. Ngunit sa panahon natin ngayon, yung una at ikalawang ilog ay hindi na po umaagos sa gitnang silangan. They were disappeared already. Sila po ay naglaho na. But in our time, scientists found to lost the river. Ngunit sa panahon po natin ngayon, natagpuan ng mga siyentipiko yung dalawang nawawalang ilog. If so, what happened to Garden of Eden? Kung ganun po, ano po lang nangyari sa halamanan ng Eden? Yesterday we learned in the Garden of Eden, Adam and Eve committed a sin. Kapon na pag-aralan natin sa halamanan ng Eden, doon gumawa ng kasalanan si Adan at si Eva. Because of their sin, they were expelled from the Garden of Eden. At dahil po sa kanilang kasalanan, sila po ay pinalayas mula sa halamanan ng And the Eden. Garden of Eden was cursed. At yung halamanan ng Eden ay sinumpa. And the Garden of Eden went under the ground. At yung halamanan ng Eden po ay binaon sa pinakamalalim na bahagi ng lupa. The Bible said, Ezekiel chapter 31 verse 18. Okay, basahin po natin. Sino sa inyo ang gaya ng punong kahoy sa Eden sa kaluwalhatian at sa kadakilaan? Ibababa ka na kasama ng mga punong kahoy sa Eden sa pinakamalalim na bahagi ng lupa. Sinabi ng Biblia, right? Ibababa ka na kasama ng mga punong kahoy sa Eden sa pinakamalalim na bahagi ng lupa. The Bible clearly said what happened
to the Garden of Eden. Kaya malinaw po na binabanggit ng Biblia kung ano po yung nangyari sa halamanan ng Eden. Originally, the trees in the Garden of Eden was so great. Sa original po, yung mga kahoy doon sa halamanan ng Eden ay talagang malalaki po. But the Garden of Eden was cursed and they went under the ground. Ngunit ang halamanan ng Eden ay isinumpa at ibinaon sa pinakamalalim na bahagi ng lupa. If it is a real history, there will be evidence. Kaya kung ito po ay tunay na kasaysayan, talagang meron pong ebidensya. Okay? This is the map in the about the Middle East. Kaya ito po yung mapa doon sa gitnang silangan. Maybe you are familiar the Middle East. Maring pamilyar ho kayo sa Middle East. Many Filipino go to the Middle East for work, right? Marami pong mga Pilipino yung pumupunta doon sa gitnang silangan para magtrabaho. But until now, the river Tigris and fourth river Euphrates, they are flowing in the Middle East. Ngunit hanggang ngayon po yung ikatlo at ikaapat na ilog, Tigris at Euphrates ay maagos pa rin sa gitnang It's a silangan. real history, right? Yan po tunay na kasaysayan ho yan. This place is the Garden of Eden. Ang lugar na ito ay ang kinaroroonan ng halamanan ng Eden. But in our time, first river and second river, they are not exist. Ngunit sa panahon natin ngayon, yung una at ikalawang ilog ay hindi na po dumadaloy. But scientists found it. Ngunit natagpuan po ito ng mga siyentipiko. Yeah, the satellite can search it under the ground Kaya yung satellite, kaya nitong kunan ng litrato o halugugin yung ilalim ng by lupa. using the radar system. Gamit po yung radar system. As you know, the Middle East, most of the place are filled with the sand. Gaya po right? ng Sand. inyong nalalaman, doon sa Middle East, yung karamihan sa mga lugar doon ay napupuno ng Because buhangin. Middle East are desolated land. Sapagkat yung Middle East ay isang tigang na lugar. So the radar can enter into the sand. Kaya yung radar, kaya nitong tumagos doon sa Yeah, buhangin. but when they enter into the sand under the ground, they meet the very hard stone. Ngunit doon po sa kapag nakunan na po nito yung ilalim ng lupa, nakakakita po sila doon ng parang mga bato. Yeah, that's why through the radar system, they can scan whole the desert. Kaya nga, gamit yung radar system, kaya nilang i-scan o parang kunan ng litrato yung buong Then disyerto. scientists found the lost river under the sand. At pagkatapos po nun, natagpuan ng mga siyentipiko yung dalawang nawawalang ilog sa ilalim ng buhanginan. The red part indicate the desert. Kaya yung kulay brown o pula ho dyan, yan po yung nagpapatungkol sa mga buhangin. Yeah, you can see the lost river under the ground, Kaya right? makikita nyo po dito yung dalawang nawawalang ilog sa ilalim ng Yeah, lupa. so in our time, scientists found two river, Pison and Gihon. Kaya sa panahon natin ngayon, natagpuan ng mga siyentipiko yung dalawang ilog na nawawala, yung Pishon at Gihon. Yeah. And the tree in the Garden of Eden was very great. At yung mga punong kahoy sa halamanan ng Eden ay talagang malalaki ho. You can see one person, right? Dito po nakikita nyo yung isang tao, di ba? Very small, looks very small. Mukhang napakaliit niya. Yeah, because of a very great tree. Dahil ho yan sa napakalalaking puno. If we go to USA, there are trees, sequoia tree. Kaya kung pupunta po kayo sa USA, meron po doong punong kahoy. Pangalan po ng sequoia tree. Some tree, yeah, the height reaches almost 100 meter. Kaya yung ilang punong kahoy po, yung taas nito umaabot sa 100 metro. Maybe the tree in the Garden of Eden were like the sequoia tree. Very great. At maaaring yung mga punong kahoy sa halamanan ng Eden ay kagaya po ng sequoia tree. Talagang malalaki po. This tree also very great, right? Ito rin pong Tao. punong kahoy na ito, malaki Very rin ho. small, right? Ang liit lang ng tao. Anyway, great tree and all the animal went under the ground. Gayon pa man, yung malalaking punong kahoy at lahat ng mga hayop ay binaon sa ilalim ng lupa. Like this. Gaya ho nito. How do we know the animal and plant went down under the ground? Kaya paano natin malalaman na yung mga hayop at mga halaman ay binaon sa ilalim ng lupa? How can you know? Paano po natin malalaman? Yeah, there is the way. Meron pong paraan. We know from where the oil come from. Kaya alam po natin kung saan nanggagaling yung langis o oil. From where do you get the oil? Kayo po, saan kayo kumukuha ng langis? From sand? Sa buhangin ba? From rock?
Mula sa bato? From soil. Mula sa lupa? Yeah. We can get the oil from plant. Kaya maaari tayo makakuha ng langis mula sa mga Yeah. We halaman. can get the coconut oil from coconut tree, right? Maaari tayo makakuha ng langis ng nyog mula po sa puno ng nyog. Tama po ba? Yeah. We can also get the oil from animal. At maaari rin po tayo makakuha ng langis mula sa mga hayop. Yeah. We can get a lot of oil from baboy. Maaari Right? tayo makakuha ng maraming Baboy. mantika o langis mula sa baboy. Anyway, yeah, oil come from plant or animal. Gayon pa man, ang langis ay maaaring manggaling sa mga hayop at mga halaman. Yeah, oil come from in this way. Kaya ganito po yung pinagmumulan ng langis. All the animal and plant went under the ground. They receive a great heat and the pressure. They changed it to oil. Kaya yung lahat ng hayop, lahat ng mga halaman na ibinaon sa ilalim ng lupa, dahil po sa matinding init at matinding pressure, naging langis po sila. Naintindihan niyo po? Right? Huh? That's why the Middle East, over 70% of oil come from in this area. Kaya sa Middle East po, halos 70% ng langis ay nanggagaling po mula sa lugar na Why a lot of oil come from this area? From Bakit this napakaraming langis po yung nanggagaling mula sa lugar area? na iyan? This area desolated land. Kahit na yung lugar na yan ay tigang na lupain. For a long time ago, this area was the Garden of Eden. Gayon pa man, mahabang panahon na ang nakalipas, yung lugar na yan ay yung halaman na ng You Eden. can see many triangle, right? Dito po makikita nyo yung napakaraming tatsulok. The triangle means the place oil come from. Ibig sabihin po ng triangle, yung lugar na pinangkukunan ng langis. The place, the Garden of Eden, right? Yung lugar kung nasaan naroon ang halaman na ng It's a Eden. clear evidence. Ito po, napakalinaw nitong ebidensya. Let's Middle East o Gitnang Silangan. Sa loob ng maraming siglo, nanatiling paksa ng debate ng mga archaeologists, theologians at mga dalubhasa ang tunay na kinaroroonan at kung totoo ba talaga ang sinasabi ng Biblia na Garden of Eden. Ayon sa sinasabi ng Biblia sa aklat ng Genesis, may isang lugar o paraiso kung saan nilagay ng Diyos ang unang mga tao, sina Adan at Eva. Subalit totoo nga ba ang paraisong ito ng Garden of Eden na inakala ng mga tao na isang alamat o mitolohiya lamang? Kung titignan natin ang Garden of Eden, masasabi natin na talagang may physical na paglalarawan kung saan ba talaga ang lokasyon nito. Eksaktong sinasabi ng Biblia na may 4 na ilog sa Garden of Eden at sa katunayan, pwede natin itong saliksikin at puntahan. Ang dalawa sa mga ilog na ito, ang Tigris at Euphrates, ay dumadaloy magpahanggang ngayon sa Iraq. Ang dalawa pang mga ilog na sinasabi sa Biblia ay hindi masyadong malinaw sapagkat wala na ito doon. Noong 1981, may mga pagsasaliksik na napatunayan sa tinatawag na Karun River mula sa Iran na dumadaloy at kumukonekta sa ilog Euphrates. At noong 2010, na-verify gamit ang satellite imagery ang isang tuyong ilog na nasa ilalim ng desyerto at tinatawag itong Wadi Batan at kumukonekta din sa Euphrates. Subalit ang mga ito ba ang siyang binabanggit ng Biblia na Pishon at Gihon? Ang dalawang nawawalang ilog na nakasaad sa aklat ng Genesis. Sinasabi na may isang ilog na lumalabas mula sa Eden at mula rooy nahati at naging 4 na ilog. Kung pupunta tayo sa Iraq, napakalinaw, naroon pa rin ang dalawa, ang Tigris at Euphrates. Gamit ang makabagong teknolohiya, natuklasan na ang Pishon at Gihon na siyang tinatawag ngayon na Karun at Wadi Baton, kaya walang duda na ang Garden of Eden ay nasa bandang Iraq. It's a real history. Tama po ba? Ito po ay tunay na kasaysayan. Tama ho ba? Yeah, there is evidence of history. Kaya meron pong ebidensya sa Because kasaysayan. the Bible is the truly word of God. Sapagkat ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos. And second, let's think about Noah's flood. At ikalawa po, pag-iisipan naman natin yung baha ni Noe.
after Adam and Eve, many people get grow in number in the world. At pagkatapos po ni Adan at ni Eva, dumami po yung bilang ng mga tao sa mundo. But many people left God and committed sin. Ngunit maraming tao iniwan nila yung Diyos at gumawa sila ng kasalanan. Sin was fulfilled in the world. At talagang lumaganap ang kasamaan sa mundo. Genesis chapter 6 verse 5, basahin po natin. Nakita ng Panginoon na napakasama na ng tao sa lupa at ang bawat haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay palagi na lamang masama. Yeah. That's why God proclaimed that He would judge this world by the water. Kaya nga sinabi ng Diyos na lilipulin niya ang sanlibutan ito sa pamamagitan ng tubig. Verse 13 also, basahin po natin. At sinabi ng Diyos kay Noe, ipinasya ko ng wakasan ng lahat ng laman sapagkat ang lupa ay napuno ng karahasan nila. Ngayon sila'y aking lilipuling kasama ng lupa. Yeah. Sila'y aking lilipuling kasama ng lupa. But there was one man, his name Noah, he was righteous. Ngunit meron pong isang taong pangalan niya Noe, siya po ay matuwid. Yeah, si Noe의 lalaking matuwid at walang kapintasan noong kapanahon niya. That's why God gave the way he can escape from the judgment by the water. Kaya nga ang Diyos ay nagbigay ng paraan para makatakas siya mula sa paghuhukom ng tubig. God commanded to him to make an ark. Kaya inutusan siya ng Diyos na gumawa ng isang daong. According to God's commandment, Noah made the ark. Alinsunod po sa utos ng Diyos, si Noah ay gumawa ng arko o daong. This is the ark. Ganito po yung daong. It's very great. Right? Napakalaki po nito. The length 135 meters. Ang haba right? po 135 na metro. Anyway, he made according to God's commandment. Gayunpaman, ito'y kanyang ginawa alinsunod po sa utos ng Diyos. We cannot imagine how great the ark. Maring Right? hindi po natin lubos na maisip kung gaano kalaki itong daong. We can understand through this picture. Pero maunawaan po natin gamit ang litratong ito. The width of the ark, two school bus, right? Kaya yung lapad po ng arko o daong, 2 school bus. And the height, 3 giraffe. At yung taas po, 3 giraffe. And the length, 1.5 football field. At yung haba, 1.5 ng football field. Each volume 483 semi-trailers. Trailer, very great, right? At yung kaya po nitong dalhin, sabi po, 483 na semi-trailers. Anyway, we can know it's very great. Kaya pa man, malalaman natin na napakalaki po talaga nito. Noah and his son together, they made the ark. Kaya si Noah kasama ng kanyang mga anak, ginawa po nila yung daong. But in this picture, you can see the other people. Ngunit dito sa Attitude, litratong right? ito, makikita niyo po yung ibang tao. They didn't believe God's word. Sila ho, hindi sila naniniwala sa salita ng That's why Diyos. they left at Noah's. Kaya nga, right? pinagtatawanan nila si Noah. But after they made the ark, God called every kind of animal to the ark. Ngunit pagkatapos po nilang gawin yung daong, tinawag ng Diyos yung dala-dalawang pares ng hayop sa daong. 달라달라와 랄라키아 바바에 부마속사다옹 가사마니 노에. At first Noah's family entered into the ark. Kaya una po, yung pamilya ni Noah ay pumasok doon sa daong. After then, all kind of animal to male and female enter into the ark together. At pagkatapos po noon, lahat ng uri ng hayop, lalaki at babae, pumasok kasama nila. After then, the Bible said God closed the door. At pagkatapos po noon, sinabi ng Biblia na isinira ng Diyos yung pintuan. Who closed the door? Sino po yung nagsara ng pintuan? Dios. Yeah, that's very important. Yun po yung mahalaga dito. Noah didn't close the door. Hindi po si Noah yung nagsara ng pintuan. The Bible said God closed the door. Sinasabi ng Biblia, ang Diyos ang nagsara ng pintuan. It means that nobody can open the door. Ibig sabihin po nun, walang sino man yung makakapagbukas ng pintuan. Someday, in the same way, the door of the salvation will be closed by God. Pareho din po, balang araw, yung pintuan ng kaligtasan ay isasara na ng Diyos. Then nobody can be saved. At walang sino man ang maaring maligtas.
but we still have the chance to be saved, right? Pero tayo po, may pagkakataon pa para sa atin na So maligtas. before the door of the salvation is closed, we need to get the salvation. Kaya bago po magsara yung pintuan ng kaligtasan, kinakailangan po natin magkaroon ng kaligtasan. Anyway, after the door is closed, the rain started. Gayon pa man, pagkatapos po na maisara yung pintuan, nagsimula pong umulan. The Bible said, Genesis chapter 7 verse 11 and 12, basahin po natin. Sa ika-600 taon ng buhay ni Noe, sa ika-17 araw ng ikalawang buwan, ng araw na iyon, umapaw ang lahat ng bukal mula sa malaking kalaliman, at ang mga bintana ng langit ay nabuksan. Umulan sa ibabaw ng lupa sa loob ng 40 araw at 40 gabi. Let me give you a question. Tatanungin ko ho kayo, How old was Noah when the rain started? ilang taon po si Noah nang magsimulang umulan? How old? Ilang taon po? 60 years? 60 years old? 60 taon? Ano? 60 or 600? Really? Talaga ho? Can you believe? 600? Naniniwala kayo talagang 600? Is it possible? Pwede kaya yon? It's difficult to believe, right? Talagang mahirap po How paniwalaan, di ba? man can live such a long life. Paano magagawa ng isang tao na mabuhay na ganung kahabang panahon? Yeah, but of course, there is no mistake in the Bible. Pero syempre, wala pong pagkakamali sa Biblia. It's true. Ito po ay totoo. Later, I will explain. Mamaya po ipapaliwanag ko. Anyway, when Noah was 600 years old, the rain started. Gayon pa man, nang si Noah po ay 600 years old, nagsimulang umulan. Verse 12, umulan sa ibabaw ng lupa sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi. Right? 40 days and 40 nights. Nowadays, rainy season, right? You can frequently meet heavy rain. Sa panahon po natin ngayon, panahon na ng tag-ulan, madalas na pong umuulan. If you meet heavy rain one day, maybe most of the place will be flooded, right? Maaaring kapag umulan po ng malakas sa loob ng isang araw, karamihan po ng mga lugar, siguro ho, baha na. Tama po ba? Long time ago, I have experience in Parañaque. Mahabang panahon na po yung nakakalipas, naranasan ko po ito dito sa Parañaque. Before I was in Laguna, but I have the chance to come to Manila Central Church. Then very heavy rain on the road flooded. Kaya dati ho, nasa Laguna ako at nagkaroon ako ng pagkakataon na makapunta dito sa Manila Central Church. Pero, Almost the 1 meter height. at nagkaroon po ng baha, halos 1 metro na po yung taas. I was so surprised. Gulat na gulat ho ako noon. Even one day heavy rain, right? Flooded, right? Kaya kahit isang araw na malakas lang na pagulan, talagang But bumabaha. not one day. Pero dito ho, hindi lang isang 40 araw, days and 40 nights. kundi 40 araw at 40 gabi. Yeah, maybe it was a much great heavy rain, right? Ngunit talagang maaring napakalakas po talaga ng ulan na ito. Yeah. Maybe much great sound than this sound, right? Siguro po, yung tunog, mas malakas pa ho kaysa sa tunog na yan. And then people came to Noah. At yung mga tao po, nagsipuntahan kay Noe. They shouted, "Please help me! Sumisigaw sila, pakiusap, tulungan mo kami. Please open the door!" Pakiusap, buksan mo yung pintuan. But as we learn, God closed the door. Pero gaya na natutunan natin, yung Diyos yung nagsara Even ng though pintuan. Noah want to open the door, it was impossible. Na kahit gustong buksan ni Noe yung pintuan, pero imposible na ho. They already lost the chance. Sapagkat nasayang na yung pagkakataon para sa kanila. Finally, the whole earth were covered by the water. At sa kahulihan, yung buong lupa ay inapawan ng tubig. Verse 19 and 20, also basahin po natin. At dumagsa ang tubig sa ibabaw ng lupa at inapawan ang lahat ng matataas na mga bundok na nasa silong ng langit. Ang tubig ay umapaw sa mga bundok sa taas ng 15 siko. Even high hills, high mountain were covered by the water. Kaya kahit na yun po, yung matataas na bundok ay inapawan po ng tubig. At that time, the situation of the people was like that. At nung panahon na yun, yung sitwasyon ng mga tao, kagaya ho nito. The Bible said the flood continued almost 150 days. At sinasabi po ng Biblia, ang baha ay tumagal sa loob ng 150 days. Is there anyone who can be saved from this kind of a flood? May sino po bang tao na talagang makakaligtas mula sa ganoong katagal na baha? Can you swim 150 days? Kayo po, kaya nyo bang lumangoy sa loob ng 150 days? Kaya o hindi?
Kaya po o hindi? Yeah, of course, impossible, right? Siyempre po, imposible. That's why all the people died, Kaya nga ang lahat ng tao ay namatay. except Noah's family. Liban ho sa pamilya ni Noe. Verse 21 and 22 also, basahin po natin. At namatay ang lahat ng laman na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Ang mga ibon, mga maamong hayop, mga mailap na hayop, bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa at lahat ng tao. Ang bawat mahininga ng buhay sa kanilang ilong ay na nasa lupang tuyo ay namatay. The Bible said, ang bawat may hininga ng buhay sa kanilang ilong na nasa lupang tuyo ay namatay. Namatay. Only Noah's family were saved. Tanging yung pamilya lamang po ni Noe ang naligtas. How many? Ilang Amen. piraso ho? Gaano karami? Noah. Si Noe. Noah had 3 sons. Si Noe po ay merong 3 anak na lalaki. Sem, Ham, Japheth, Si right? Sem, Ham at Japhet. And their wife. At yung kani-kanilang asawa. Walo lamang. Only 8 persons were saved. 8 lamang pong katao ang naligtas. Except them, all the people died. At liban sa kanila, lahat ng mga tao ay pinatay. Yeah, it was the judgment by God. At yun po yung paghukom ng Diyos. After then, finally, the ark was rested on the mountains of Ararat. At pagkatapos po nun, yung daong ay sumadsad sa mga bundok ng Ararat. The Bible said, mga bundok ng Ararat. Bundok ng Ararat, right? Can you believe is a real history? Kayo po, naniniwala ba kayo na talagang totoong kasaysayan ito? If it's a real history, there will be many evidences. Kaya kung ito po ay tunay na kasaysayan, talagang marami pong ebidensya. At first, you can have a question about Noah's flood. Una, maaari kayo magkaroon ng tanong patungkol sa baha ni Noe. First, you can have the question, how could they live such a long time? Unang tanong, paano sila nabuhay ng ganung kahabang panahon? If you look at the Bible, before flood, after flood, the lifespan were completely different. Kaya kung titignan niyo po sa Biblia, bago bumaha at pagkatapos bumaha, yung haba ng buhay ng tao ay magkakaiba po. Before flood, most of the people can live almost more than 900 years. Bago po bumaha, karamihan po sa mga tao ay nabubuhay higit sa 900 years. First man Adam lived 930 years. Yung unang tao pong si Adan, nabuhay siya 930 years. Noah lived 950 years. Si Noe naman po, 950 years. Right? Tama po? But the son of Noah, Sam, lived 600 years. Ngunit yung anak ni Noah, si Sem, siya ay nabuhay ng 600 years old. After flood, why the lifespan decreased? Kaya bakit pagkatapos ng baha, bumaba yung haba ng buhay ng tao? At the time of King David, he lived 70 years. Kaya sa panahon po ni Haring David, siya ay nabuhay ng 70 years. As we learned yesterday, usual normal people can live 70 years, right? Kaya na pag-aralan natin, yung normal na mga tao, tatagal lang sila ng 70 years. Why there are difference Bakit meron pong pagkakaiba? before flood and after flood? Bago bumaha at pagkatapos bumaha. The important reason is like this. Kaya yung mahalagang dahilan ay There kagaya po was a nito. water layer on the sky before Noah's flood. Sapagkat meron pong water layer na nasa kalangitan bago po bumaha. When God created the heaven and the earth in Genesis chapter 1, God divided the water on the sky and water on the earth. Kaya nang nilikha po ng Diyos ang langit at ang lupa sa Genesis chapter 1, ibinukod ng Diyos yung tubig na nasa itaas ng kalawakan at sa tubig na nasa ibaba ng kalawakan. Ibinikod ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan mula sa tubig na nasa itaas ng kalawakan. We can know there was a water layer on the sky. Kaya maaari po nating malaman na mayroong water layer na nasa kalangitan. It is not the cloud in our time. Hindi po yan yung ulap sa panahon natin The ngayon. amount of water in the cloud is very small amount. Sapagkat yung dami ng tubig na nandoon sa ulap ay napakakaunti lamang po. But at that time, the water layer, amount of water so great. Ngunit ng panahon na yan, yung dami ng tubig ay talagang napakarami. The water layer did important role. Kaya yung water layer, mayroon tong tungkulin na, mahalagang tungkulin na ginagawa. Water layer blocked harmful sun rays. Kaya yung water layer, ito po yung sumasalag ng masasamang sikat ng araw. The water can block
refers to UV ray. Alam niyo po yung tubig, yung water layer, kaya nitong salagin yung UV ray. You know what's the UV ray, right? Alam niyo po ba kung ano yung UV ray? If you receive a sun outside, because of UV ray, your skin will be burned and the color become black. Kaya kung ikaw po ay magpapainit sa labas, dahil po sa UV ray, yung balat mo masusunog, yung balat mo mangingitim. And you know X-ray, right? At alam niyo po yung X-ray. If you go to the hospital, you can take the X-ray picture. Right? Kaya kapag pupunta ka sa ospital, maaari kang kunan ng X-ray But original picture. X-ray picture is a very harmful ray. Pero sa katunayan, yung X-ray na ito, talagang masama po ito. But you take X-ray picture, very short time, it's okay. Ngunit yung pagkuha po sa inyo ng X-ray picture, napakasandali lang po nun, kaya But okay lang. you saw maybe the person who take X-ray picture during the taking picture, they hide themselves, right? Kaya yung Not to receive X-ray. alam niyo po yung mga tao na nagpapakuha ng X-ray, nagtatago sila bago Because magpa-X-ray. they have to receive X-ray frequently, right? Sapagkat sa kanila po, kailangan nila magpa-X-ray ng madalas. And gamma ray, At yung gamma ray. when nuclear bomb explodes, gamma rays goes out. Kaya kapag pumutok po yung nuclear bomb, lumalabas po yung It's a gamma very ray. critical ray. Ito po, napaka-critical ng sinag ng araw na But ito. before Noah's flood, water layer blocked this kind of harmful sun rays. Gayunpaman, bago po bumaha sa panahon ni Noe, yung water layer yung sumasalag ng masasamang sikat ng And araw na water ito. layer made the climate of the earth ideal condition. At yung water layer po, ito po yung gumagawa para maging ideal yung klima ng At that mundo. time, whole the earth had a mild climate. Kaya sa panahon na yun, yung buong mundo ay merong mahalumigmig o yung tamang-tamang temperatura. That's why man can live such a long life. Kaya sa panahon na yun, nagawa ng mga tao na mabuhay ng mahabang panahon. We can know one example how the sun ray affect our skin. Kaya dito po malalaman natin sa pamamagitan ng halimbawa na to kung paano yung sikat ng araw ay nakakaapekto sa ating balat. This man is a 66 years old truck driver. Kaya ito pong lalaking ito, siya ay 66 years old na Well, isang truck driver. Left side looks like 86 years old. Ngunit yung kanyang kaliwang panig ng mukha ay parang 86 years old. Bakit? Bakit po kaya? He was a driver. He every day drive one way. Siya po ay isang driver at siya ay nagmamaneho doon lamang po sa parehong daan. He deliver milk. Siya po ay He was a nag-deliver ng gatas. But daytime he drive. Ngunit siya po ay nagmamaneho tuwing umaga. He receive sunlight only left side. At siya ay nakakatanggap ng sinag ng araw dito sa kanyang kaliwang parte ng That's mukha. why left and right different. Kaya yung right? kaliwa at kanan ay magkaiba po. Sunlight make us be older. Kaya yung sinag ng araw, ito yung gumagawa sa atin para tumanda. That's why if you look at the people in the province and the people in the city, even same age looks different, right? Kaya kung yung titignan po natin yung mga taong nasa probinsya at yung mga taong nasa syudad, kahit parehong edad, kung titignan natin mukhang magkaiba. Tama po ba? Huh? Tama po ba? Look at carefully, you can find. Tignan nyo ho ng mabuti, matatagpuan po ninyo. Anyway, because of water layer, men can live such a long life, and that's why they can be also very great. Kaya gayon pa man, dahil po sa water layer, nagagawa ng mga tao na mabuhay ng mahabang panahon at sila po ay talagang malalaki. So, before Noah's flood, they were very great animal. Kaya pag bago po bumaha, ito po malalaki yung hayop. Ito ay baka, right? The length of this baka 9 meter. Yung haba po ng bakang ito, 9 na metro. If we have this baka, maybe anong barangay dito? Whole barangay people eat together, right? Kaya kung meron tayong ganitong baka, yung buong barangay na ito talagang kakain. But before Noah's flood, Ngunit bago po yan, bago po there was bumaha, a baka so great, right? napakalaki po ng baka. This is tutubi. The width of the wing 1 meter. Kaya yung lapad po ng pakpak nito ay 1 metro. Very great. Napakalaki. Ano? Ano po ito?
Maybe you can see in your house Madalas nyo po itong nakikita sa bahay ninyo. every day, Maaring araw-araw. right? Cockroach, Ipis ho. cockroach. Ipis. Yeah. Before Noah's flood, almost 30 centimeters. Bago yung baha ni Noe, halos 30 cm. Yeah, very great, right? Napakalaki po. This cockroach 45 centimeter. Ito naman pong ipis na to, 45 cm. Yeah, 45 centimeter cockroach maybe looks like this, Kaya right? yung 45 cm na ipis, ganito ho yan kalaki. If you find the cockroach in your house, can you catch it? Kaya kung may ganitong ipis sa bahay ninyo, kaya nyo bang hulihin? Maybe you will run away, Baka ho right? tumakbo ka. But before Noah's flood, yeah, meron. Pero meron. bago ho bumaha, ganyan ho, merong ganyan. Giant conch shell, it was found in the Philippines. At yung giant conch shell na natagpuan sa Pilipinas, Normal, in our time, conch shell just a small, this size, right? sa panahon po natin ngayon, yung conch shell, ganito lang kalaki. But how about Pero paano naman po ito? very great? Napakalaki. Before Noah's flood. Bago bumaha ni Noe. Yeah, fossil centigrade, yeah, 2.6 meter. Ito po yung labi ng alupihan. Maybe looks like this, right? Yung labi po ng alupihan, 2.6 na metro. Maybe Ganito po kalaki. You also have to run away, right? Baka ho talagang tumakbo ka dito. Grasshopper, 60 centimeter, right? Ito naman po, yung tipaklong, 60 Maybe the cm. cat also will be surprised. Talagang right? magugulat ho talaga yung pusa. 60 centimeter maybe looks like this, right? Yung 60 Very centimeters, ganito na po yan kalaki. Before Noah's flood, man also was a great. At bago po bumaha, yung mga tao po ay talagang malalaki rin ho. Maybe we expect Adam and Noah also was a very great. Mari nating asahan na si Adan at si Noah ay talagang malaking tao rin po. In the Bible, Goliath, yeah, his height 9 feet, Sa Biblia po si Goliath, yung kanyang taas 9 feet. and 11 feet 6 inches man from Italian coal mine. At dito po merong 11 talampakan at 6 na inches na tao mula po doon sa Italian It coal is mine. 3 meter 50 centimeter. Kung i-convert po, 3 meters 50 centimeter. 3 meter 50 centimeter, maybe from here, maybe reach the ceiling. Kaya yung Right? 3 metro at 50 centimeter na tao mula po sa baba hanggang sa kisame. Can you imagine? Na-imagine nyo po ba? Yeah. But yeah, before Noah's flood. Ngunit yun po yun, bago Yeah. bumaha. This is man's bone, not dinosaur bone. Ito po, buto ito ng tao, hindi buto ng dinosaur. Very great, right? Napakalaki ho. If I stand before this, Kung this tatayo ako specimen, maybe I looks like this. Very Sa- small, right? Sa gilid ng taong ito, napakaliit ko pong tignan. So it was possible, right? Before Noah's flood, Kaya posible ho yun bago bumaha. man can live such a long life. Na yung mga tao maaaring mabuhay ng napakahabang buhay. And we can also have the question, is there any evidences for the flood? At maaaring magkaroon tayo ng katanungan, meron bang mga ebidensya ng baha? The fossil testified. The Noah's flood was a real history. Kaya yung mga fossil o yung mga labi, ito po yung nagpapatunay na yung baha ni Noe ay totoong nangyari. This is the fossil for the fish. Ito po yung labi ng isda. But you can see looks strange, Pero dito makikita nyo mukhang kakaiba. right? Tama po. What's the situation? Ano po yung sitwasyon? The big fish eat the small fish, right? Yung malaking isda, kinakain niya yung maliit na isda. Tama po ba? Tama po ba? But how they could be the fossil like Pero that? paano nangyari yun na naging fossil sila? Yeah. If it was not happen, it didn't happen. Yeah, suddenly they are covered by the soil. Yeah, the fossil cannot be exist. Kaya kung hindi po dahil sa isang biglang kaganapan, hindi sila na biglang natabunan ng lupa, yung fossil po hindi po yung nagagawa po yun sa pamagitan ng In biglang normal nangyari. situation, the fossil cannot be exist. Sapagkat sa normal na sitwasyon po, hindi po nagkakaroon ng Yeah, they fossil. must be covered by the soil immediately. Sapagkat kailangan nilang tabunan kaagad ng Yeah. lupa. Without great flood, fossil cannot exist. Kung wala po yung malaking pagbaha, hindi po magagawa yung mga fossils. Yeah, it's also fossil. Ito rin po, fossil din po ito. You can also see inside of the fish, there Kaya is dito a po, small fish. Right? Makikita nyo po sa loob ng isang malaking isda, merong isang Yeah. maliit na isda. Before they become decayed,
they became fossil. Na bago sila mabulok, sila po ay naging fossil. Like this, the fish, normal situation is like this. Yung normal na sitwasyon po, kagaya nito. The living fish, if die, right, they will be decayed. Yung buhay na isda, kapag namatay, nabubulok. Or other fish eat, right? O kaya naman, yung ibang isda, kakainin nila ito. They just disappear. At sila po ay naglalaho. It cannot be the fossil in At normal situation. At hindi po sila maaaring maging fossil sa normal na mga To sitwasyon. become the fossil, this situation is needed. Kaya para maging fossil, ganito po yung sitwasyon na kinakailangan. There is a living fish. Merong buhay na isda. Suddenly, because of a great flood, the mud covered the living fish. At bigla, dahil sa malakas na pagbaha, yung putik, tinabunan yung buhay na isda. That's why they are not be rotten. Kaya nga hindi po sila nabulok. They can be the fossil. At maaari silang maging fossil. This fossil also at the moment give birth to fish. Ito rin po- It became fossil. Ito rin pong fossil na ito, nanganganak po siya, pero naging fossil po. So it is a clear evidence of each having been buried quickly by waterborne sediment. Kaya ito po yung malinaw na ebidensya na sila ay inilibing ng mabilisan sa pamamagitan ng isang tubig o sa Because of pamamagitan a ng great tubig. flood, they were buried quickly. Kaya dahil po yun sa malaking pagbaha, kaya sila ay nailibing ng But biglaan. in our time, it's very difficult the fossil be made. Pero sa panahon po natin ngayon, napakahirap gumawa ng fossil. And also, At ganun din po, sorry, I have some problem. Of Noah's flood. ito rin po ay mga ebidensya ng baha ni Noe. In this world, there are many salt lake and rock salt. Kaya sa mundong ito, napakarami pong tinatawag na salt lake at rock salt. But they are located inside of continental. They are very far from seashore. Ngunit sila po ay matatagpuan sa loob ng mga kontinente o lupain, hindi po malapit sa dagat. It means the water covered the whole earth. Kaya ibig sabihin po nito, tinabunan ng tubig ang buong mundo. If you go to Uyuni, salt lake in Bolivia, you can see like this. Kaya kung pupunta po kayo sa Uyuni, sa may Bolivia, meron pong salt lake doon, kagaya po nito. This is a salt lake. Yan po yung salt lake. Or covered by the salt, right? Yan po, tinabunan ng mga asin. How is possible? Paano po kaya nangyari iyon? Covered by the water, even high mountain, right? Sapagkat tinabunan po o inapawan ng tubig kahit na yung And matataas also na if you go bundok. to Spain, Cuenca,
you can also find this kind of a structure on the high mountain. At kung pupunta po kayo doon sa Spain sa may Cuenca, makikita niyo po yung mga structure na kagaya nito doon sa matataas na Great bundok. flood also covered on the top of a mountain. Na inapawan din ng mataas o malakas na baha And yung matataas we na can bundok. see water washed out lower part. At dito po makikita po natin na inalis o tinanggal ng tubig yung ibabang parte. It's evidence of the Noah's flood. Yan po yung ebidensya ng baha ni Noe. And if you go to United States, you can find the Grand Canyon. At kung pupunta po kayo sa United States, makikita nyo po doon yung Grand In our Canyon. time, the Colorado River flows. Sa panahon po natin ngayon, dumadaloy pa rin doon yung But Colorado River. the amount of water is very small. Pero right? yung tubig, kaunti na lamang po. But the valley is so great. Pero yung libis ay napakalaki. Before the great flood, there was a great flood. Sapagkat dati talaga nagkaroon po ng malaking pagbaha. This is the evidence. Ito po yung ebidensya. And also in Korea, on the high mountain, we can find the fossil of the fish. At doon din po sa Korea, sa matataas na bundok, matatagpuan po natin yung mga labi ng isda kagaya nito. Fish can climb on the mountain? Yung isda ba kaya niyang akyatin yung bundok? No, right? Hindi po. The water covered even high mountain. Sapagkat inapawan ng tubig yung matataas na It's bundok. the evidence. Yan po yung mga ebidensya. And so we can have the question, is the ark still on mountain Ararat? At maaaring magkaroon tayo ng tanong, naroon pa rin ba yung arko o daon sa mga The bundok ng Bible Ararat? said the mountain Ararat. Sinasabi ng Biblia, mga bundok ng Ararat. If you go to the Pampanga, you can see Arayan Mountain, right? Kung pupunta po kayo sa may Pampanga, makikita nyo po doon yung Arayat Mountain. But hindi Arayat, right? Hindi po Arayat, Ararat, kundi right? Ararat. If the Bible said Araya, it's wrong, right? It's Kung wrong. sinabi po ng Biblia, Arayat, mali na ho yun. Ararat Mountain, we can find Bansang Turkey. Kaya doon po, Ararat Mountain sa bansang Turkey. Same name. Parehong pangalan po. Ararat, right? And also the Bible said the mountains of Ararat. At sinasabi rin po ng Biblia, mga bundok ng Ararat. Why mountains of Ararat? Bakit po mga bundok ng Ararat? Because the mountain Ararat has two mountains. Sapagkat yung bundok ng Ararat ay mayroong dalawang bundok. There are little Ararat. Kaya Right? meron din pong Little That's Ararat. why the Bible said mountains of Ararat. Kaya nga sinasabi ng Biblia, mga bundok ng Ararat. Mountain Ararat is a very high mountain. Kaya yung bundok ng Ararat ay napakataas na bundok. 5,165 meter. Ang Very taas high. po, 5,165 na mga metro. That's why whole year snow cover the mountain. Kaya halos sa buong isang taon, tinatakpan po ito ng niebe. But if we remove the snow, it can be a field. Ngunit kung aalisin po natin yung Like snow, this. ganito po yung lilitaw. And sometimes the snow melt, it appeared like this. At kung minsan po, natutunaw yung snow at ganito po yung lumilitaw. And this man Fernando Navarro climbed the mountain and found the ark. At ganoon din po, yung lalaking si Fernand Navarra, inakyat niya po yung bundok at natagpuan niya yung daong. In our time, many people climbed the mountain and already found the ark. Sa panahon po natin ngayon, maraming tao na po yung nakaakyat sa bundok at natagpuan yung daong. It's a real evidence. Ito po ay tunay na ebidensya. 2010, South China Morning Post said, Hong Kong evangelist found the biblical Noah's Ark. Kaya noong May 2010, yung South China Morning Post, nasabi po, natagpuan ng Hong Kong evangelist yung biblical na Noah's They Ark. climbed on the mountain Ararat and they found the ark and they entered into the ark. Kaya inakyat po nila yung bundok at natagpuan nila yung arko at sila ay nakapasok sa loob ng arko. They took a picture, right? At kinunan pa po nila ito ng litrato. Inside of the ark. Ito po yung loob ng daong. The ark was a preserver on the mountain. Kaya yung until daong now. po ay napanatili o naingatan doon sa bundok hanggang ngayon po yan. And they announced to the people. At kanila po itong inanunsyo sa mga tao It's a real history. na ito'y tunay na kasaysayan. Okay, let's look at. Tignan po natin. Bible scholars say somewhere out here in eastern Turkey, Mount Ararat has long been the favourite theory. Now, a group of Turkish scientists and Noah fans, evangelical Christians from Hong Kong, claim they found chunks of his eponymous ark.
Wooden chambers still intact. Up here, 2.5 miles above sea level. Good morning, America. Nick Watt, ABC News, London. Experts are skeptical to the claims by a Chinese exploration team that they've discovered the resting place of Noah's Ark in Turkey. The Noah's Ark International Ministries found the wood beams and planks in the frozen glacier caves of Mount Ararat, the place the Bible says the Ark came to rest. They say carbon-14 dating proves the wood is from nearly 5,000 years before Christ. But one scientist who had worked with the Chinese team 2 years ago says the evidence is far from conclusive and suspects the Kurdish guides duped the exploration team. Most of the experts we talked with say they are withholding final judgment until they can examine the data. In New York, Lauren Green, Fox News. Yeah, it's a real history, right? Kaya ito po ay tunay na kasaysayan. There are so many evidences about Noah's flood. Napakarami pong ebidensya ng baha ni Noe. We don't have enough time. We cannot check all. Kaya wala ho tayong sapat na oras para suriin ang lahat ng ito. Through the Noah's flood, we need to learn the lesson. Kaya mula sa baha ni Noe, dapat tayo matuto ng aral. Ang Biblia ay totoo at ang Diyos ay buhay kung ang baha ni Noe ay totoo. Tama po ba? Yeah, it's true. At yang mayroong paghukom sa kasalanan. Ano ang kasalanan? Sinabi ng Biblia, Luka chapter 17, verse 26 and 27. Basahin po natin. At kung paano ang nangyari sa mga araw ni Noe, ay gayon din naman ang mangyayari sa mga araw ng anak ng tao. Sila'y kumakain at umiinom, nag-aasawa at sila'y pinag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe at dumating ang baha at nilipol silang lahat. Can you find any sin in this verse? Matatagpuan niyo po ba yung anumang uri ng kasalanan sa bersikulong ito? What's the sin? Ano po yung kasalanan dyan? Sila'y kumakain at uminom, nag-asawa at sila'y pinag-asawa. Is it sin? Kasalanan ba yun? It's a normal life, right? Normal po yan na pamumuhay. But why the Bible said they are judged by water because of this reason? Pero bakit po sinasabi ng Biblia na sila ay hinukuman sa pamamagitan ng tubig dahil sa kadahilanang iyan? It means that they just focus on their physical life. Ibig sabihin po nito, sila ay nakatuon lang sa kanilang pisikal na They buhay. didn't have any interest about God. At wala silang interes pagdating sa Diyos. That is a great sin before God. Yun po yung napakalaking kasalanan sa harapan ng God Diyos. created them. Na nilikha sila ng Diyos. God supplied everything they need. At tinutususan ng Diyos lahat ng kanilang pangangailangan. But they didn't have any interest for God. Pero wala silang interes sa Diyos. That is a sin. Yun ang kasalanan. How about you? Paano ka naman po? How much do you give interest to the Lord? Gaano kalaki yung interes mo na ibinibigay mo sa Panginoon? You don't have any interest to the law. You just focus on your physical life. That is a sin. Kaya kung wala kang interes sa Panginoon at nakatuon ka lang sa iyong pisikal na buhay, yan po ay kasalanan. God every time judge the sin. At yung Diyos, sinuhukuman niya po palagi ang kasalanan. And mayroong paghukom sa apoy sa huling panahon. Sinabi ng Biblia, 2 Pedro chapter 3 verse 6 and 7, basahin po natin. Nasa pamamagitan din ito, ang daigdig noon ay inapawan ng tubig at nagunaw. Ngunit sa pamamagitan ng gayunding salita, ang kasalukuyang langit at lupa ay niingatan para sa apoy, na inilalaan sa araw ng paghukom at sa paglipol sa masasamang tao. If the judgment by the water is real, there will be also fire judgment. Kaya kung totoo po yung paghukom sa pamamagitan ng tubig, magkakaroon din naman po ng paghukom sa pamamagitan ng apoy. Para sa apoy. God will judge the people who are not truly saved at the end of age. Nahuhukuman ng Diyos yung mga taong hindi tunay na ligtas sa katapusan ng panahon. But the judgment is not water judgment. Ngunit yung paghukom na yun ay hindi sa pamamagitan ng tubig. Final judgment will be the fire judgment. Kaya yung pangwakas na paghukom, ito po yung paghukom sa pamamagitan ng apoy. It will come true. At ito po ay magkakatotoo. We can learn more concretely about fire judgment tomorrow. At bukas po, higit pa natin pag-aaralan yung patungkol sa paghukom sa apoy. Si Jesus lamang ang tanging daan ng buhay, kagaya ng daong ni Noe. At the time of Noah's flood, only the Noah's family who ride on the ark
they were saved. Kaya nung panahon ni Noe, tanging yung pamilya lamang po ni Noe na sumakay sa daong ang naligtas. The ark was the only way of the salvation at that time. Sapagkat yung daong, yun lamang po yung tanging paraan ng kaligtasan noong panahon na iyon. There is no other way, right? Walang ibang paraan po, tama? But in our time, Jesus Christ is the only way of the salvation. Ngunit sa panahon natin ngayon, tanging si Hesus Kristo lamang ang paraan ng So kaligtasan. through this Bible seminar, we have to know who is Jesus. Kaya sa Bible seminar na ito, dapat nating makilala kung sino si Jesus. So Noah's flood is not just all the story. Kaya yung kwento ng baha ni Noe, hindi lang ito basta isang lumang kwento. It's a very important thing in our life. Kundi ito'y napaka-importanting bagay sa ating mga buhay. So to become the word of God, there should be evidence of history. Kaya upang maging salita ng Diyos, dapat mayroong mga ebidensya ng kasaysayan. Garden of Eden, Noah's flood are real history. Kaya yung halamanan ng Eden at baha ni Noe ay tunay na mga kasaysayan. Let's learn one more thing. At pag-aralan pa ho natin yung isang bagay pa, Babel Tower. yung Torre ho ng Babel. The Bible says about Babel Tower. Ganito po yung sinasabi ng Biblia patungkol sa Torre ng Babel. Genesis chapter 11, verse 1 and 2. Basahin po natin. Noon ang buong lupa ay iisa ang wika at magkakatulad ang salita. Sa kanilang paglalakbay sa silangan, nakatagpo sila ng isang kapatagan sa lupain ng Shinar at sila'y tumira doon. After Noah's flood, from Noah's family, right, the history of mankind start again. Kaya pagkatapos po ng baha ni Noe, sa pamamagitan po ng pamilya ni Noe, yung kasaysayan ng tao ay muling nagsimula. Of course, they are same family, right? They use the same language. Siyempre po, magkakapamilya sila kaya isang lingwahe lamang po o salita yung kanilang ginagamit. That's why noon ang buong lupa ay isa ang wika at magkakatulad ang salita. Yeah. But God commanded to them scatter to the whole world. Ngunit iniutos sa kanila ng Diyos na sila ay kumalat sa buong lupa. But they disobeyed to God. Ngunit ang problema, sila ay sumuway sa Diyos. They didn't scatter. Hindi ho sila kumalat. And they tried to build a tower. At sinubukan pa po nilang magtayo ng tore. Like this. Verse 3 and 4, basahin po natin. At sinabi nila sa isa't isa, halikayo, tayo gumawa ng mga tisa at ating lutuing mabuti. At kanilang bato ay ang tisa at alkitran ng kanilang semento. At sinabi nila, halikayo, magtayo tayo ng isang lungsod at isang tore na ang taluktok nito ay hanggang sa langit. At gumawa tayo ng pangalan para sa ating mga sarili, baka tayo magkawatak-watak sa ibabaw ng buong lupa. Magtayo tayo ng isang lungsod at isang tore. Right? Isang tore. Yeah, this is a Babel Tower. Kaya ito po yung tore ng Babel. Of course, they disobeyed to God. It was against the Lord. Siyempre po yung kanilang pagsaway sa Diyos, ito na po yung pagiging laban nila sa That's why Panginoon. God prohibited them from building the tower. Kaya pinigilan sila ng Diyos sa pagtatayo ng tore. God did like this. Ganito po yung ginawa ng Diyos. Verse 7 and 8, basahin po natin. Halikayo, tayo bumaba at ating guluhin ang kanilang wika upang hindi nila maunawaan ang pananalita ng bawat isa. Kaya ikinalat sila ng Panginoon mula roon sa ibabaw ng buong lupa at huminto sila sa pagtatayo ng lungsod. Ating guluhin. Guluhin ang kanilang wika. Guluhin ang kanilang wika upang hindi nila maunawaan ang pananalita ng bawat isa. God confused their language. Kaya ginulo o nilito ng Panginoon yung kanilang salita. Maybe to build the tower, they had to help each other, right? Siyempre po, para maitayo yung tore, kinakailangan nilang magtulungan sa isa't At isa. first, they have had the same language. They can help each other. Nung una, meron silang parehong wika, kaya nagagawa nilang tulungan yung isa't isa. But God confused their language. They couldn't understand each other, right? Ngunit ginulo ng Diyos yung kanilang lingwahe o wika, kaya hindi nila maunawaan yung isa't That's isa. why they had to stop building the tower. Kaya nga kinakailangan nilang ihinto yung pagtatayo ng tore. And finally, they were scattered to the world. At sa kahulihan, sila ay kumalat sa buong sanlibutan. This is the Babel Tower. Ganito po yung tore ng Babel. So it's also real history. Ito rin po, tunay itong kasaysayan. Language scientists say language has have one root, Sinasabi po ng mga siyentipiko na ang lingwahe ay merong iisang ugat. but
they were divided. Ngunit sila ay That's why in hinati-hati. our time, there are many kind of language. Kaya nga sa panahon natin ngayon, napakaraming uri ng wika. I am a Korean. Ako, Korean. That's why I really want to use a Korean language to deliver the word of God. Kaya talagang ninanais ko na gumamit ng Korean language para maihayag yung salita ng Even though Diyos. I'm using the English, it's also very difficult for me. Kahit ginagamit ko po yung English, pero napakahirap pa rin nito para sa akin. And also, you are the Filipino, right? You need the translate, Tagalog translate, right? At kayo po, mga Pilipino, kinakailangan niyo pa po ng pagsasalin sa Tagalog. It testify, it's true, right? Kaya ito po yung nagpapatotoo na totoo iyan. Yeah. Because of a Babel Tower, we have a difficulty like this, Na right? dahil sa Torre ng Babel, nagkakaroon tayo ng paghihirap kagaya nito. Even in the Philippines, there are many kind of language in the Philippines. Alam niyo po, maski sa Pilipinas, napakaraming uri ng mga wika sa Pilipinas. Sometimes I go to other place to preach the gospel. Minsan po, napupunta ako sa ibang lugar para mangaral ng Ebanghelyo. When I went to the Bohol, some people they couldn't understand even Tagalog. Kaya nang pumunta po ako doon sa Bohol, yung ilang tao po maski Tagalog hindi nila naiintindihan. Because they are using Bisaya. Sapagkat yung salitang ginagamit nila, Bisaya. And also when I went to the Isabela, some people also don't understand Tagalog. At ganun din po nung pumunta ako sa may Isabela, yung ilang tao doon hindi nakakaintindi ng Tagalog. It's very difficult, right? Kaya ang hirap po. Look at Tignan po natin how many language in the Philippines. kung gaano karami yung lingwahe sa Pilipinas. Cebuano, right? Ilocano, Ilocano. Mayra, naintindihan? Hilganon? Waray? Naintindihan? Waray? Bicolano? Alam mo ba? Kaluguran sobra-sobra Kap Balat na nasing Pangga- ka lang Pangasinan? Siyak matlay makakauta Kaso bago pud sika Marami, right? Mayram naintindihan? Right? You also? Kaya marami po, mahirap para maintindihan sa atin. Because of Babel Tower. Dahil po yan sa Torre ng Babel. It's true, right? Totoo po yun, di ba? And Babel Tower was located at Alai in Iraq. Kaya yung Torre ng Babel ay matatagpuan doon sa may alay sa Iraq. It was the position of the Babel Tower. Kaya ito po yung posisyon ng Torre ng Babel. Because it's a real history. Sapagkat ito po ay tunay na kasaysayan. So it's clear the Bible is the Word of God. Kaya napakalinaw po nito na ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos. Okay, from now let's think about fulfillment of a purpose. Kaya mula po ngayon, pag-aaralan o pag-iisipan natin yung mga katuparan ng If propesiya. you read the Bible, you can find there are many purposes in the Bible. Kaya kung babasahin niyo po yung Biblia, matatagpuan ninyo yung napakaraming uri ng propesiya na nasa Biblia. Actually, originally, man cannot have a real purpose. Sa katunayan po, yung mga tao hindi nila kayang gumawa ng propesiya. We cannot purpose even tomorrow, right? Hindi po natin pwedeng ipropesiya yung maski po yung bukas. We don't know what will happen tomorrow. Hindi po natin alam kung ano yung mangyayari bukas. Many scientists study and research to have to check weather condition for tomorrow, right? Kaya maraming scientific po yung nag-aral, nagsaliksik patungkol po sa weather bukas o yung panahon bukas. You see the television, right? Weather forecasting. Madalas niyo po yung nakikita sa television yung weather forecasting. Is it always true? Totoo po ba yun palagi? The weather forecasting say, oh, tomorrow very sunny day. Sinasabi sa weather forecasting, bukas magiging You maaraw. believe the
weather forecasting, At right? naniniwala naman kayo doon sa sinabi. That's why you don't bring umbrella. Kaya nga, hindi ka nagdala ng payong. But suddenly you meet heavy rain, Pero right? bigla, nagkaroon ng malakas na ulan. Even though scientists develop many instruments and study, they cannot prophesy even tomorrow, right? Kaya kahit yung mga scientifico ay gumawa ng iba't ibang instrumento at pag-aaral, hindi po nila masasabi Only bukas. God can have a prophecy. Sapagkat yung Diyos lamang ang kayang But the magpropesiya. prophecy in the Bible is not prophecy for tomorrow. Pero yung propesiya na nakalagay sa Biblia, hindi po yung propesiya na para lamang bukas. Yeah, prophecy for 1,000 years later. Kundi yung propesiya para sa 1,000 taon Yeah, makalipas. prophecy for 2,000 years later. Kundi yung mga propesiya 2,000 taon ang makalipas. If God does not exist, who can prophesy like that? Sapagkat kung wala po talagang Diyos, sino yung makakapagpropesiya kagaya noon? Why God gives the prophecy? Bakit po ibinigay ng Diyos yung propesiya? John chapter 14 verse 29, basahin po natin. At ngayon ay sinabi ko sa inyo, bago pa mangyari, upang kung ito'y mangyari, kayo ay maniwala. Many people are very stubborn. Maraming tao po napakatigas ng ulo. They don't want to believe. Ayaw right? nilang maniwala. Yeah, that's why ngayon ay sinabi ko sa inyo bago pa mangyari upang kung ito'y mangyari kayo ay maniwala. Right? Yeah. When we know the purpose is fulfilled exactly, we can believe. Kaya kung malalaman po natin na natupad ng eksakto yung propesiya, maaari tayong maniwala. That's why we need to learn the purpose in the Bible. Kaya kailangan natin pag-aralan yung mga propesiya na nasa Biblia. To understand fulfillment of the purpose, we need to learn about the history of Israel. Kaya para maunawaan yung propesiya o katuparan ng mga propesiya, dapat natin pag-aralan yung kasaysayan ng Israel. God chose Israel. Pinili ng Diyos ang Israel. The most important reason to testify God. Ang pinakamahalagang kadahilanan para magpatotoo sa Diyos. The Bible, kayo'y Isaiah chapter 43 verse 10, basahin po natin. Kayo'y aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at aking lingkod na aking pinili, upang inyong malaman at manampalataya kayo sa akin, at inyong maunawaan na ako nga. Walang ibang Diyos na inanyuan na nauna sa akin o magkakaroon man pagkatapos ko. Kayo'y aking mga saksi. Kayo, 민족 Israel. God chose Israel to testify God. Kaya pinili po ng Diyos ang Israel para magpatotoo sa Diyos. Israel is the 사신이 제호바. 사신이 제호바. You heard about 사신이 제호바? Naririnig niyo ba yung patungkol sa saksi ni Jehovah? Some people insist that they are 사신이 제호바. May ilang mga tao na pinagpipilitan na sila raw yung saksi ni But Jehovah. according to the Bible, actually they cannot be the 사신이 제호바. Pero alinsunod po sa Biblia, hindi sila po pwedeng maging saksi ni Jehovah. Only the Israel can be the Jehovah's Witness. Sapagkat tanging yung mga Israelita lamang ang po pwedeng maging saksi ni Because Jehovah. God chose them to testify God. Sapagkat sila yung pinili ng Diyos upang magpatotoo sa Diyos. How to testify God? Paano nila magagawa magpatotoo sa Diyos? Yeah, they are the one of the fewest people in the world. Sila po yung isa sa pinakakakaunti sa mga tao sa mundo. They testify God in this way. Ganito po nila pinatotohanan o nagpapatotoo sa Diyos. You can understand through this picture. Ito po, maunawaan ninyo gamit yung picture na ito. There is a small boy and there is a very great small athlete in Japan. Kaya dito po mayroong isang maliit na bata at mayroong napakalaking sumo athlete sa Japan. Normal sumo athlete in Japan, their weight reaches 300 kilogram. Kaya yung normal na sumo athlete doon sa Japan, yung kanilang bigat po ay umaabot sa 300 kilograms. 300 kilogram. 300 kilograms How many po. need? Ilan po yung kailangan para maabot yung timbang na yon? Very heavy, right? Napakabigat po. The small boy and small athlete, they are fighting. Kaya yung maliit na bata at yung sumo athlete, sila po ay naglaban. What do you think? Who will win? Ano po sa tingin ninyo? Sino yung mananalo? Who will win? Sino po yung mananalo? Madali, right? Madali lamang po. Of course, the small athlete will win the small boy. Siyempre, yung sumo athlete yung magwawagi laban doon sa maliit na bata. But suddenly the small boy Pero biglang yung maliit na bata, threw away the small athlete. itinapon niya yung sumo athlete. Aren't you surprised? Hindi ka ba nagulat?
It's surprising, right? Nakakagulat po yun, di ba? Very surprising, right? Nakakagulat po. Maybe we can think, oh, small boy has some special power. Maring isipin natin, yung maliit na batang ito, mayroon siyang espesyal na kapangyarihan. We can say that this small athlete is a strong country. Kaya maring nating masabi na yung sumo athlete na ito ay yung malalakas na bansa. And this small boy, Israel. At yung maliit na bata naman na ito ay ang kumakatawan sa Israel. Small Israel and strong country, they are fighting each other. Kaya yung maliit na bansa ng Israel at yung malalakas na bansa ay naglaban. Maybe we can think strong country will win over Israel. At maring nating isipin na yung malalakas na bansa ay magwawagi laban sa But Israel. God help Israel. Pero yung Diyos ang tumulong sa That's Israel. why Israel win over the strong country. Kaya nga yung Israel ay nagtagumpay laban sa malalakas na bansa. Then we know, God is alive. At malalaman natin na ang Diyos ay God buhay. really help Israel. Na talagang tinutulungan ng Diyos ang Israel. Through this way, Israel testify God. Kaya sa pamamagitan ng ganitong paraan, ang Israel ay nakapagpapatotoo sa Diyos. It's a real history. Ito po, tunay na kasaysayan. So, in real history in Israel, King before David became king, he was just a small boy. Kaya sa kasaysayan po ng Israel noon, si Haring David bago siya naging hari, siya lang po ay isang kabataan. This man is a Goliath. At yung lalaki pong iyan ay si Goliath. We learn what was his height. Napag-aralan na po natin kung gaano siya kalaki. His height almost reaches 3 meter, right? Yung kanya pong tangkad o taas ay But halos umabot small sa 3 boy metro. David win over the Goliath. Ngunit yung maliit na bata o kabataan na si David ay nanalo laban kay Goliath. Because God helped David. Dahil ang Diyos ang tumulong kay David. It's a real history, right? Ito po ay tunay na kasaysayan. Through this way, Israel testified to God. Kaya sa pamamagitan ng ganitong paraan, ang mga Israelita ay nakakapagpapatotoo sa Diyos. Israel is like this. Gaya po ng ganito ang Israel. The pride is like Israel, right? Kaya yung langaw, gaya po siya ng Israel. They are testifying God in this way. Sila po ay nagpapatotoo sa Diyos sa ganitong uri ng paraan. And Israel, they are located at the center of the world. At ang Israel po ay matatagpuan sa gitna ng lupain. That's why they can testify God to the whole world. Kaya maaari sila magpatotoo sa Diyos sa buong mundo. Where is the Israel? Saan po dyan yung Israel? I came from Korea. Korea is here. Ako po galing sa Korea. Naroon po yung Korea. Where is the Philippines? Saan po yung Pilipinas? Malapit, right? Korea and Philippines, malapit. Israel, here. Israel is located center of the world. Kaya ang Israel po ay matatagpuan sa gitna ng mundo. That's why they can testify God to the whole world. Kaya magagawa nila magpatotoo sa Diyos sa buong mundo. Naintindihan niyo po? That is the most important reason why God chose Israel. At yun po yung pinakamahalagang kadahilanan kung bakit pinili ng Diyos ang Israel. And also God chose Israel to record the Bible. At pinili rin ng Diyos ang Israel upang magsulat The ng Bible was Biblia. written by Jews. Ang Biblia po ay sinulat ng mga Hudyo. And to come Jesus through Israel. At upang dumating si Jesus sa pamamagitan po ng Israel. Jesus came into this world 2,000 years ago in Israel. Kaya si Jesus ay pumarito sa mundong ito, 2,000 taon na po ay nakakalipas sa pamamagitan ng Israel. And to show an example to Gentiles. At upang magpakita ng halimbawa sa mga hintil. Who are Gentiles? Sino po yung mga hintil? I'm Gentile, you are also Gentile. Ako po ay hintil, ikaw rin po ay hintil. Except Israel, all the nation and country, they are Gentile. Kaya liban po sa mga Israelita, lahat ng mga bansa ay But hintil na po. Israel is an example to Gentile. Ngunit yung Israel po ay halimbawa para sa mga hintil. The history of Israel can apply
to us. Kaya yung kasaysayan ng Israel ay maaari pong i-apply sa We can atin. learn the lesson from the history of Israel. Maaari tayong matuto ng aral mula po sa kasaysayan ng Israel. And to let us know the time of God. At para malaman natin yung orasan ng Because Diyos. the history of Israel was already written in the Bible. Sapagkat yung kasaysayan po ng Israel ay nakasulat na sa So Biblia. if we learn the history of Israel, we can know God's time. Kaya kung mapag-aaralan po natin yung kasaysayan ng Israel, malalaman natin yung oras ng Diyos. So because of this reason, God chose Israel. At dahil po sa mga kadahilan ng iyan, pinili ng Diyos ang Israel. So in our side, we have to learn the history of Israel to know the true God. Kaya sa panig natin, dapat nating matutunan yung kasaysayan ng Israel upang makilala natin yung tunay na Diyos. You said first session, I already know God. Nung unang session po, maring sinabi ninyo, kilala ko ang Diyos. I already believe in God. Maring sinasabi ninyo, naniniwala na ako But sa Diyos. actually, if you don't know the history of Israel, you cannot say that you know true God. Pero sa katunayan, kung hindi mo po alam yung kasaysayan ng Israel, hindi mo po kilala yung tunay na That's Diyos. why learning the history of Israel is very, very important to know the true God. Kaya nga pa yung pag-aaral sa kasaysayan ng Israel ay napaka-importante para makilala yung tunay na Diyos. So even though you don't want to learn the history of Israel, you have to learn. Kaya kahit ayaw mong pag-aralan yung kasaysayan ng Israel, pero kinakailangan mo. Let's learn. Pag-aralan ho natin. Most of the people dislike to learn the history, right? Karamihan po sa mga tao, ayaw na ayaw mag-aral ng kasaysayan. But you have to learn Pero kailangan ho natin itong pag-aralan. to know the true God. Para po, makilala ang tunay na But Diyos. don't worry too much. Very simple history. Pero wag ho kayong labis na mag-alala, simple lang ho itong kasaysayan. First ancestor of Israel was Abraham. Kaya yung unang ninuno ng Israel ay si Abraham. Abraham gave birth to Isaac. Si Abraham ay nagkaroon ng anak, si Isaac. Isaac gave birth to Jacob. At nagkaanak si Isaac, si Jacob. Jacob gave birth to 12 sons. Si Jacob ay nagkaroon ng 12 anak. 11th son was Joseph. At yung panglabing-isa na anak, si Jose. But other brothers of Joseph envied Joseph Ngunit yung ibang kapatid ni Jose ay nainggit sa kanya, kaya ibinenta si Jose. because Jacob always loved Joseph. Sapagkat si Jacob, mahal niya si Jose. That's why the other brother sold Joseph to Egypt. Kaya yung ibang kapatid ni Jose ay ibinenta siya doon sa Ehipto. But through the help of God, Joseph became the prime minister of Egypt. Ngunit sa pamamagitan ng tulong ng Diyos, si Jose ay naging prime minister ng Egypt. At that time, all Israel, Jacob's family, moved to Egypt Kaya to avoid the famine. Kaya noong panahon na yon, lahat po ng mga Israelita, yung mga kapamilya ni Jacob ay lumipat sa Ehipto upang makaiwas But sila sa the king tagutom. of Egypt made Israel slave. Ngunit yung hari ng Ehipto, ginawa yung mga Israelita bilang mga That's why alipin. they had to live slave life in Egypt. Kaya nga kinakailangan nilang mabuhay bilang isang At alipin that sa time, they Ehipto. cry out to be saved from Egypt. At nung panahon na yun, talagang sila ay nanangis upang mailigtas mula po sa Then Ehipto. God sent Moses to save them. At pinadala po ng Diyos si Moises para iligtas sila. It is the story in Exodus. Ito po yung kwento na naroon sa Exodus. First, the Bible is Genesis. Kaya Right? yung unang aklat po sa Biblia, Genesis. After Genesis, there is Exodus. Pagkatapos po ng Genesis, naroon po yung Exodus. Exodus is the story about how Israelites escaped from Egypt. Kaya yung Exodus po, ito po yung kwento patungkol kung paanong nakaalis yung mga Israelita mula po sa Ehipto. Israel could escape from Egypt through the help of God. Kaya yung mga Israelita ay nakaalis sa Ehipto sa pamamagitan po ng tulong ng But Diyos. they met the Red Sea. Ngunit ang problema, sila po ay nakarating doon sa Red Sea. And all Egyptian army followed the Israelites. At lahat po ng Egyptian army o yung hukbo ng Ehipto ay sumunod sa mga Israelita. At that time, what happened? Noong panahon po na yun, ano po yung nangyari? The Bible said, Exodus chapter 14, verse 21. Okay, basahin po natin. Pagkatapos iniunat ni Moises ang kanyang kamay sa ibabaw ng dagat at pinaghiwalay ng Panginoon ang dagat sa pamamagitan ng isang malakas na hangin mula sa silangan sa buong magdamag at ang dagat ay ginawang tuyong lupa at ang tubig ay nahawi. It was a very dangerous situation, right? Kaya ito po ay isang napaka-mapanganib na They couldn't pagkakataon cross the Red Sea. na hindi nila magawang makatawid doon sa And pulang all dagat. Egyptian army followed them. At lahat ng mga hukbo ng Ehipto ay sinundan sila. But God showed His power at that moment. Ngunit ipinakita ng Diyos yung kanyang kapangyarihan sa oras na iyon.
God divided the Red Sea. na hinati ng Diyos yung pulang dagat. Ang dagat ay ginawang tuyong lupa at ang tubig ay nahawaii. Eh? Like this. The Red Sea was divided. Kaya nahawi po yung pulang dagat. That's why all Israelites could cross the Red Sea. Kaya lahat ng mga Israelita po ay nagawang makatawid doon sa pulang Verse dagat. 22, basahin po natin. Ang mga anak ni Israel ay pumasok sa gitna ng dagat sa ibabaw ng tuyong lupa. Ang tubig ay naging isang pader sa kanila, sa kanilang gawing kanan at sa kanilang gawing kaliwa. They crossed after them. Egyptian army followed Israel. At pagkatapos po noon, yung hukbo ng mga Ehipto ay sumunod sa mga Israel. What happened to them? Ano po yung nangyari sa The kanila? Bible said, verse 28, basahin po natin. Ang tubig ay bumalik at tinakpan ng mga karwahe, ang mga mangangabayo, ang buong hukbo ng paraon na sumunod sa kanila sa dagat. Walang natira kahit isa sa kanila. The Bible said, walang natira kahit isa sa kanila. All Egyptian army, including the king of Egypt, died. Kaya lahat po ng sundalo ng mga Ehipto, maski po yung hari ng Ehipto ay namatay. To understand, let's look at the video clip. Para maintindihan po, tignan po natin ito. Fear not! Stand still and see the salvation of the Lord. No, great one! You cannot reach the fire of God! The Lord of hosts will do battle for us. Behold his mighty hand. Shall withstand the power of God. Thou didst blow with thy winds, and the sea covered them. Who is like unto thee, O Lord? From everlasting to everlasting, thou art God. Maybe you can understand
what happened, right? Kaya maring naunawaan nyo na po kung ano po yung nangyari. If it's a real history, there will be evidence. Kaya kung ito po ay right? talagang tunay na kasaysayan, dapat merong So ebidensya. let's check about it. Suriin po natin. Israelites crossed the Red Sea through this place. At ang mga Israelita po ay tumawid sa Red Sea sa lugar po na iyan. Yeah. The place, Nueva. Ang lugar po, Nueva. Yeah. At first, they stayed here before they crossed the Red Sea. Nung una po, sila ay nanatili sa lugar na ito bago sila tumawid sa Pulang Yeah, Dagat. this is a crossing route. Ito po yung tinatawag na crossing route. The place is a very great place. Kaya yung lugar po na ito ay The napakalawak na lugar. diameter 9 kilometer, very big place. Yung Right? lawak po, 9 kilometer, napakalaki po. That's why at that time the only adult 600,000. Kaya nung panahon na yun, yung matatanda po ang bilang Yeah, men, 600,000. maybe it reaches 2 million At total maaaring people. ang dami po ng bilang ng tao ay umabot sa 2 milyon. They could stay here, right? At sila po ay 2 million. nanatili dyan. But in our time, we found there was underwater land bridge. Pero sa panahon natin ngayon, natagpuan po yung underwater land bridge. O parang tulay. Yeah, they could cross this way. At dito po sila dumaan sa daanan na yan. We can understand through this picture. Ito po, maintindihan natin gamit yung Yeah, litrato there is ito. an underwater bridge. Kaya meron pong tinatawag na underwater land bridge. The other side is a very deep ocean. Yung magkabilang panig po ay malalim na parte ng If dagat. Israel had to cross through this route, it was very difficult. Kaya kung yung mga Israelita ay tatawid sa rutang ito, napakahirap po. But at that time, they couldn't see under the water, right? Ngunit ng panahon na yun, hindi nila nakikita yung ilalim Yeah, ng God tubig, led diba? them to this place. Ngunit yung Diyos yung umakay sa That's why they kanila sa could lugar na cross iyan. the Red Sea. Kaya nagawa nilang tumawid doon sa Red Sea. In our time, we found how deep is the water. Sa panahon natin ngayon, natagpuan na kung gaano kalalim yung Yeah, tubig. the other side, 1,600 meters. Yung kabilang panig po, 1,600 meters. If they had to cross this route, yeah, it's like climbing high mountain, right? Kaya kung sila ay tumawid sa rutang iyan, para silang umakyat ng isang mataas na bundok. Yeah, it was very difficult, right? Napakahirap po. That's why God led them to the underwater bridge. Kaya nga sila ay dinala ng Diyos doon sa may underwater land bridge. Yeah. But Israel, the Egyptian army entered together. Yeah, they were destroyed. Ngunit yung mga Egyptian army na pumasok rin po doon, sila po ay nawasak. Yeah, it's a real history. That's why in our time, chariot wheel were found in the Red Sea. Kaya ito po ay tunay na kasaysayan. Kaya sa panahon natin ngayon, yung mga gulong ng karwahe ay natagpuan doon sa palapag ng ilalim ng Red They Sea. were preserved by being wrapped by coral. Sila po ay na-preserve o naingatan sa pamamagitan ng pagbalot ng corals. So in Red Sea, Nueva, there are many human rib cage, arm and hand preserved in the coral. Kaya doon sa Red Sea, marami po doong human rib cage, yung mga kamay, mga balikat, mga braso po. This is chariot wheel, the shape of a chariot wheel. Kaya ganito po yung gulong o yung hugis ng gulong ng karwahe. Yeah, it was painted in the wall in Egypt. Kaya ito po ay isang pinta doon po sa sinaunang Yeah, the shape is like this. Ganito po yung hugis. But actually, the Red Sea crossing has been found. Coral-covered chariot wheel have been found in the Gulf of Aqaba. Kaya natagpuan na po yung Red Sea crossing, yung mga coral, yung mga gulong ng karwahe na nabalutan ng corals ay natagpuan po doon sa Gulf of Yeah, Aqaba. the shape is the same, right? Yung sukat o yung hugis po pareho. Like this. Gaya ho nito. It's a real history. Ito po ay tunay na kasaysayan. Okay, look at. Tignan po natin. In the spring of 2000, a robotic camera was lowered into these waters for the first time. This has never been done. No one have been in the area at all with a remote control camera. The robotic camera's survey revealed many shapes and objects familiar to Mueller, including coral formations with right angles, arches, discs, and straight shafts fused into larger masses
that had the appearance of twisted wreckage. Now, when we have been able to go back and forth with the remote control camera, we can repeatedly see that these strange structures we are looking for are there. Not at one place, but you see them again and again and again. There are situations where you see something that looks like an axle, a hub, something that looks like a wheel, and you say to yourself, this is not a coral reef, this is a coral growth on an artifact. And that is what's different to me when I compare corals at other locations around the world. Since the earliest explorations at Nueva, one distinctive type of formation has often been identified on the sea floor. A slender, table-like structure, sometimes standing on end, with a coral-encrusted base, a straight shaft, and a circular top. It's a 90-degree angle, a right angle, between something that looks like an axle and the wheel. And you can see this in different varieties, and it looks very different from normal coral growth. And it is like a man-made structure with a coral growth on it. In the midst of them, Pan Chien photographed this circular object attached to what appears to have been a broken axle or hub. This discovery was significant for two reasons. Pan Chien had documented the coral-encrusted form of a wheel with dimensions similar to ancient Egyptian artifacts, directly across from the proposed Nueva crossing site. Her find also provided independent confirmation of earlier evidence establishing wheel-like formations on both coasts of the Red Sea, in accordance with descriptions in the biblical record. And the Lord looked down on the Egyptian army, and he made the wheels of their chariots come off. It's a real history. Kaya ito po ay tunay na kasaysayan. And also, if you go to Egyptian National Museum, there are many mummies of a king of ancient time. At kung pupunta po kayo doon sa Egyptian Mummy Museum, marami po doong mummy ng mga sinaunang Ehipto. This is Egyptian mummy of a king. Ito po yung Egyptian na mummy ng hari. Normal Egyptian mummy, the skin color is brown. Kaya yung normal po na mummy ng Egyptian, kulay brown. But there is a special mummy of a king. Pero dito po mayroong isang espesyal na mummy ng hari. King Mereneptah. Si Haring Mereneptah po. His skin color white. Yung kulay po ng kanyang balat puti. Why different? Bakit magkaiba? Brown. Normal mummy of a king brown, but only the King Mereneptah white. Kaya yung normal na kulay ng mummy kulay brown, pero si Haring Mereneptah lamang po yung kulay puti. Because the King Mereneptah died on the sea. Dahil si Haring Mereneptah po ay namatay doon sa dagat. He was the king who followed Israelite. Siya po yung hari na sumunod sa mga Israelita. He died on the sea. That's why, because of his soul, his skin white. Kaya namatay po siya doon sa dagat. Kaya yung kulay ng kanyang balat dahil po sa asin ay naging puti. And also one of his ear was disappeared. At yung kanya po yung isang tainga niya po ay napingas o nawala. Who can eat the king's ear, right? Kaya sino yung makakakain sa tenga ng hari? But fishy can eat, right? Walang sino man, ngunit yung isda, that's why one of his ear was disappeared. Kaya dito yung kabila niyang tenga ay nawala. It's a clear evidence. The Red Sea crossing is a real history. Kaya ito po yung malinaw na ebidensya na yung pagtawid sa dagat na pula ay katunay na kasaysayan. Anyway, all Israelites crossed the Red Sea and finally they entered into the Canaan land. Gayunpaman, lahat po ng mga Israelita ay tumawid sa pulang dagat at sila ay pumasok sa lupain ng But Canaan. before they entered to Canaan, they made a covenant with God. Pero bago sila pumasok doon sa lupain ng Canaan, nagkaroon sila ng tipanan o kasunduan sa Diyos. The covenant was like this. Ang tipanan po ay kagaya nito. Ang pagpapala kung inyong dirigin ang mga utos ng Panginoon. Ang sumpa kung hindi ninyo dirigin ang mga utos ng Panginoon. Very simple covenant, right? Talagang napakasimple ng kanilang tipanan. Obey, blessing. Kapag sumunod, pagpapala. Disobeying,
curse. Kapag sumuway, sumpa. Yeah, they made a covenant with God. Kaya nagkaroon sila ng tipanan sa Diyos. But unfortunately, if we learn the history of Israel, they continue disobey to God. Ngunit sa kasamaang palad po, kung pag-aaralan niyo po yung kasaysayan ng Israel, tuloy-tuloy silang sumuway sa Diyos. When they entered into the Canaan, there was a time of judges. Nang sila po ay pumasok sa lupain ng Kanaan, nagkaroon po ng panahon ng mga hukom. Judge was the leader of Israel. Yung mga hukom po ay parang mga leader ng Israel. They led the Israelites for a long time. Sila po ay nanguna sa mga Israelita sa mahabang But they panahon. asked the king. Ngunit sila po ay humiling ng mga So hari. God allowed the king in Israel. Kaya ibinigay ng Diyos yung mga hari sa mga Israel. First king was Saul. Yung unang hari po, si Haring Saul. Second king was David. Ikalawang hari, si David. Third king, Solomon. Ikatlong hari, si Solomon. At the time of David and Solomon, they really obeyed to God. Kaya noong panahon ni Haring Solomon at ni David, talagang sila po ay sumunod sa Diyos. That's why they were blessed. The country became strong. Kaya sila ay pinagpala at yung bansa ay naging malakas. But at the time of Solomon, when he became old, he disobeyed to God. Ngunit noong panahon ni Solomon, nung tumanda na siya, siya rin po ay sumuway sa Diyos. He served the idol. Siya ay naglingkod sa mga Because Diyos-Diyosan. he got married with many Gentile women. Sapagkat nakapag-asawa siya ng mga hintil na babae. Yesterday we learned, right, how many wives he had? Kapon po napag-aralan natin kung ilang asawa yung mayroon siya. 1,000. 1,000 Right? po. But most of his wife was a Gentile woman. Ngunit karamihan sa kanya mga asawang babae ay mga hintil. Gentile woman served the idol. Yung mga hintil pong babae ay naglilingkod sa mga He Diyos-Diyosan. also followed them. At Right? sinunod niya rin po sila. Yeah. Because of his disobedience, the country was divided. At dahil sa pagsuway na ito, yung bansa ay nahati. North Israel and South Judah. Hilagang Israel at Timog Juda. But they continue disobeying to God. Ngunit sila po ay nagpatuloy sa pagsuway sa Diyos. That's why finally North Israel was destroyed by Assyria BC 722. Kaya nga sa kaulihan, yung hilagang Israel ay winasak ng Assyria noong BC 722. South Judah also disobeyed to God until the end. That's why they were also destroyed by Babylon BC 586. At ganun din po yung Timog Juda ay sumuway, nagpatuloy sa pagsaway sa Diyos, kaya sila ay winasak ng Babylonia. They were destroyed by Babylon. After then, Persia, Greece, Rome, they became colony of a strong country. At pagkatapos po nun, sila ay naging kolonya ng malalakas na bansa, Babylonia, Persia, Grecia at Roma. But at the time of Rome, Jesus came into this world. Ngunit noong panahon ng Roma, dumating si Jesus sa mundong ito. When Jesus came into this world, he conducted so many miracles. Nang si Jesus po ay dumating sa mundong ito, siya ay nagsagawa ng napakaraming himala. He healed the disease. Nagpagaling siya ng may sakit. Sometimes he revived the dead. At kung minsan bumubuhay siya ng patay. That's why all Israelites followed him. Kaya nga lahat ng mga Israelita ay sumunod sa kanya. And they tried to make Jesus as their king. At ninanais o sinusubukan nilang gawin si Jesus bilang kanilang hari. Because they thought if Jesus become their king, Jesus will get the independence from Rome. Sapagkat iniisip nila na kapag naging hari natin si Jesus, papalayain tayo ni Jesus mula sa Roma. But Jesus didn't have interest to become the king. Pero si Jesus wala siyang interest para maging hari. Jesus just criticized their sin. Ngunit si Jesus tinilugsa o pinagalitan niya sila dahil sa kanilang kasalanan. Especially Jesus criticized the hypocrisy of the religious leader. Lalo na po sinabi ni Jesus yung pagkukunwari ng mga religious leaders. That's why the leader of Israel disliked Jesus. Kaya nga yung mga pinuno ng Israel, ayaw na ayaw nila si Jesus. They tried to kill Jesus. At sinubukan pa nilang patayin si Jesus. But at that time, Israel was the colony of Rome. They didn't have the right to kill Jesus. Ngunit noong panahon na yun, ang Israel po ay kolonya ng Roma, kaya wala silang karapatan na ipapatay o patayin si Jesus. At that time, their governor was a Pilate. Kaya noong panahon na yun, yung kanilang gobernador ay si Pilato. So Israel people brought Jesus to Pilate. Kaya yung mga tao ng Israel ay dinala si Jesus kay Pilato. And they asked to Pilate to kill Jesus. At hiningi nila kay Pilato, sinabi nila na patayin si Jesus. So Pilate searched about Jesus. Ngunit si Pilato ay nag-imbestiga patungkol kay Jesus. He couldn't find any sin in Jesus. Ngunit wala siyang matagpuan anumang kasalanan kay Jesus. That's why Pilate made one idea
to set free Jesus. Kaya nga si Pilato ay nakaisip ng isang ideya para mapawalang sala si Jesus. At that time, there was a very great sinner, criminal, Barabbas. Kaya noong panahon na yun, merong isang malaking makasalanan, kriminal, si Barabas. He brought Barabbas and brought Jesus all together. Kaya dinala niya si Barabas at si Jesus nang magkasama. And he asked to Israelites, At which one do you want to set free? At sinabi niya sa mga Israelita, alin sa dalawang ito ang gusto niyong palayain? He expected Israelites will set free Jesus. Ang iniisip niya na papalayain ng mga Israelita si Jesus. But Israelites asked set free Barabbas, not Jesus. Ngunit ang sinabi ng mga Israelita, palayain si Barabas. Wag si Jesus. That's why Pilate did the right this. Kaya ganito po yung ginawa ni Pilato. Matthew chapter 27, 24 to 26. Let me read it. Kaya't nang makita ni Pilato na wala siya magawa, sa halip nagsisimula pa nga ang isang malaking gulo, siya'y kumuha ng isang tubig at naghugas ng kanyang mga kamay sa harap ng napakaraming tao na sinasabi, wala akong kasalanan sa dugo ng taong ito, kayo ang bahala dyan. At sumagot ang buong bayan at nagsabi, pananagutan namin at ng aming mga anak ang kanyang dugo. Pagkatapos ay pinakawalan niya sa kanila si Barabas, ngunit si Jesus pagkatapos sagupitin ay binigay upang ipako sa krus. That's why Pilate brought water and washed his hands. Kaya nga si Pilato ay nagdala ng isang plangganang tubig at naghugas ng kanyang He kamay. said, I'm innocent of the blood of this just person. You see to it. Na sinasabi, wala akong kasalanan sa dugo ng taong ito, kayo ang bahala Then dyan. all Israelites shouted, His blood be on us and on our children. At sinabi ng buong bayan ng mga Israelita, pananagutan namin at ng aming mga anak ang kanyang dugo. Finally, Jesus was crucified on the cross. At sa bandang huli, ipinako nila si Jesus sa krus. Israelites didn't know how terrible word they spoke. At hindi alam ng mga Israelita kung gaano terrible at kakilakilabot na salita yung kanilang sinabi. Actually, the Israelite killed Jesus. Sa katunayan po, yung mga Israelita ang nagpapatay. Why God's chosen people Israel killed Jesus? Bakit yung piniling bayan ng Diyos na Israel ang pumatay kay Jesus? We need to think about it. Kailangan po natin pag-isipan ito. Reason why Jews rejected the Christ. Ang dahilan kung bakit tinanggihan ng mga Hudyo si Kristo. Because hindi nila kilala ang Kristo sa Biblia. Even though Israelite, they learned the Bible, they couldn't clearly understand about Jesus. Kaya kahit na yung mga Israelita ay nag-aaral ng Biblia, pero hindi nila malinaw na nauunawaan yung patungkol kay Jesus. Israelite waited Messiah, their Savior. Kaya yung mga Israelita, naghihintay sila doon sa Mesiyas na kanilang tagapagligtas. But in the Bible, there are two images of a Messiah. Pero sa Biblia po, mayroong dalawang larawan yung Mesiya. That is the first coming Messiah. Meron pong unang pagdating na Mesiya. First coming Messiah is a suffering Christ. Kaya yung unang pagdating na Mesaya, yun po yung nagdurusang Kristo. As a Savior. Bilang tagapagligtas. As a Lamb of God. Bilang kordero ng Diyos. To save a sinner. Para iligtas sa mga makasalanan. That is the first coming Messiah. Kaya yun po yung unang pagdating na Mesiya. And there is a second coming Messiah. At meron din pong ikalawang pagdating yung Mesiya. That is a Christ in glory. Yun po yung Kristo na nasa kaluwalhatian. To judge this world as a King of Kings. Upang hukuman ng mundong ito bilang hari ng mga hari. But they had a misunderstanding about first coming Messiah. Pero nagkaroon sila ng maling pagkaunawa doon sa unang pagdating na Mesiya. They just waited the second coming Messiah. Ang inaasahan, hinihintay lamang nila yung ikalawang pagdating ng Mesiya. That's why they crucified Jesus. Kaya nga ipinako nila sa krus si Kristo, si Jesucristo. And it's the reason hinihintay nila ang Kristo bilang hari ang makapagdadala sa kanila ng kalayaan. At inaasahan nila ang Kristo na maliligtas sa kanilang physical na problema. When Jesus conducted many miracles, many people followed Jesus. Kaya nang si Jesus ay nagsasagawa ng maraming himala, maraming tao yung sumunod kay But Jesus. when Jesus criticized their sin, all the people left Jesus. Ngunit nang nagpasimula ng si Jesus na banggitin yung patungkol sa kanilang kasalanan, maraming tao yung iniwan si Jesus. They had interest just
physical problem. Sapagkat yung kanilang interes ay nandoon lang sa kanilang pisikal na problema. They followed Jesus to receive a physical blessing. Sapagkat sumusunod sila kay Jesus para makatanggap ng mga pisikal na pagpapala. Hindi sila interesado sa problema ng kanilang espiritu. They didn't have interest about their spiritual problem. Wala silang interes pagdating sa kanilang problema sa spirito. This time, in our time, it's the same situation. Sa panahong ito, sa panahon natin ngayon, parehong sitwasyon din po. Why many people go to church? Bakit maraming tao yung pumupunta sa simbahan? Why many people believe in Jesus? Bakit maraming tao yung naniniwala kay Jesus? To receive a physical blessing. Para makatanggap ng pisikal na But they don't pagpapala. have their spiritual problem. Pero wala silang pakialam sa kanilang problema sa spirito. They don't think about their salvation. Hindi nila lamang pinag-iisipan yung kanilang They don't think kaligtasan. about their sin problem. Hindi nila pinag-iisipan yung kanilang problema sa kasalanan. Same like Israelite. Pareho po, kagaya ng mga Israelita. Don't be like Israelite. Huwag po kayong maging kagaya ng Israelita. Anyway, Israelite rejected Jesus. That was the greatest sin before God. Ngayon pa man, tinanggihan ng mga Israelita si Jesus at yun yung napakalaking kasalanan sa harapan ng That was Diyos. the greatest disobedience to God. At yun po yung napakalaking pagsuway sa Diyos. That's why they were cursed. Kaya nga isinumpa po sila. The curse of Israel was also prophesied in the Bible. At yung sumpa ng Israel ay nakalagay na rin po sa Biblia. Leviticus chapter 26, Leviticus was written around 3,500 years ago. Kaya ang Levitico po ay naisulat 3,500 taon na po ang At that nakakalipas. time already the Bible prophesied what curse they will receive. Noong panahon na yun, ipinropesiya na po ng Biblia kung ano yung sumpa na kanilang matatanggap. Basahin po natin. Kayo'y aking ikakalat sa mga bansa at pagbubunutan ko kayo ng tabak sa hulihan ninyo. At ang inyong lupain ay magiging isang ilang at ang inyong mga lungsod ay basurahan. And also, Deuteronomy chapter 28 verse 57, basahin po natin. At sa kanyang isinilang na lumabas sa pagitan ng kanyang mga hita at sa kanyang mga anak na kanyang panganganak, sapagkat lihim niyang kakainin sila dahil sa kakulangan ng lahat ng mga bagay, sa pagkakubkob at sa pagkahirapang ipinaranas sa iyo ng iyong mga kaaway sa iyong mga bayan. Sinabi ng Biblia, lihim niyang kanila sila. They even ate their children. Kaya maski yung kanilang mga anak ay kinain po nila. How terrible curse. Talagang napakatiribling sumpa. But it really happened in their history. Pero talagang nangyari po yan sa kanilang kasaysayan. They couldn't guarantee their life. At hindi nila magawang masabi kung i-garantiya yung kanilang buhay. Deuteronomy chapter 28 verse 66, basahin po natin. Ang iyong buhay ay mabibitin sa pag-aalinlangan sa harapan mo, at ikaw ay matatakot gabit araw at mawawala ng katiyakan ng iyong buhay. This purpose was exactly fulfilled. Kaya yung propesya po na ito ay eksaktong natupad. The land of a promise changed to the desolated land. Kaya yung lupaing pangako ay nabago bilang isang tigang na lupain. And all Israelites were scattered to the world. At lahat ng mga Israelita ay kinalat sa buong mundo. And blessing from Jesus changed to the curse. At yung pagpapala mula kay Jesus ay nabago bilang sumpa. Let's look at. Tignan po natin. This is the Jerusalem war. Ito po yung pader ng Jerusalem. But AD 70, the Roman general Titus destroyed the Jerusalem war and killed 1.1 million Jews. Pero noong AD 70, si Roman General Titus, winasak niya yung pader ng Jerusalem at pinatay yung 1.1 na mga Hudyo. Before Titus enter into the Jerusalem war, at first he seized the war for 5 months. Kaya bago pumasok si Roman General Titus doon sa pader ng Jerusalem, kinubkob o pinalibutan niya itong pader ng Jerusalem sa loob ng 5 buwan. That's why nobody can enter and go out from the war. Kaya nga walang sino man yung makapasok at makalabas mula sa pader. That's why they spent all the food in the war. Kaya nga naubos na nila yung lahat ng pagkain sa loob. That's why they couldn't find any food, right? Kaya nga doon, wala na silang makitang anumang They are so pagkain. hungry, they lost their mind. Gutom na ho sila at halos mawala na sila ng That's isip. why actually they ate their children. At sa katunayan, talagang kinain ho nila yung kanilang mga The anak. purpose was fulfilled. At yung propesiya ay natupad. It's a real history. Ito po ay tunay na kasaysayan. The history of suffering for Israel.
Kaya yung kasaysayan ng paghihirap ng Israel. As I already said, AD 70, 1.1 million Jews were killed by Titus. Kaya nung AD 70, 1.1 million ang pinatay ni Titus. And we call it diaspora, scattered to the all over the world. Tawag ho dyan, diaspora, ikinalat sa buong panig ng mundo. They couldn't stay in Jerusalem anymore. At hindi nila magawang manatili pa doon sa Israel. The prophecy was fulfilled, Kaya right? yung propesya po ay natupad. Tama po. AD 135 also 580,000 killed by Roman Emperor Hadrian. Kaya nung AD 135, 580,000 ang pinatay sa pamagitan ni Emperor Hadrian. In this time also scattered completely to all over the world. At sa panahong iyan, sila ay lubusang ikinalat sa buong panig ng mundo. It's a real history. Ito rin po ay tunay na kasaysayan. During Crusade War, over 1 million slaughtered. Noong kasagsagan ng Crusade War, halos 1 milyon po yung pinagpapatay. And also, when there is a pest disease in Europe, 1 million were killed. At nung nagkaroon ng sakit na peste doon sa Europe, halos 1 milyon din po yung namatay. Yeah, especially during Second World War, 6 million killed by Nazis. Lalong-lalo na po noong Second World War, 6 na milyon po yung pinagpapatay ng Nazis. 6 million. 6 na milyon po. How great number, 6 million. Talagang napakalaking bilang, 6 na milyon. Second World War continued for 6 years, right? Kaya yung ikalawang pandaigdigang digmaan, ito po ay nagpatuloy sa, o nagtumagal. Every year, 1 million were killed. Kaya right? ibig sabihin, kada isang taon, 1 milyon. Nazi Hitler, right? Si Hitler po. Yeah, he killed 6 million Jews. Siya po yung pumatay doon sa 6 na milyong mga Hudyo. Jewish people were executed to death. Kaya yung mga Hudyo ay binibitay para Jewish mamatay. naked ladies. At yung mga babae The pinaghubad. Bible prophesied the Lord will uncover their secret part. Ipinropesiya po ng Biblia na alisin ng Diyos yung takip sa iyong masiselang We parte. call this curl Holocaust. Tawag ho natin dyan, Holocaust. Yeah. This is a dead body. Yan po, mga patay na katawan iyan. And German doctor is dissecting the living body of Jews. At yung mga German doctor, dinadissect nila yung buhay na katawan ng Hudyo. Through this medical experiment, more than 400,000 Jews were killed. Kaya sa pamagitan ng medical experiment po, halos 400,000 mga Hudyo ang namatay. They used the living body of a Jew. Ginagamit po nila yung buhay na katawan ng mga Hudyo. Terrible. How terrible. Napakatirible In po. our time, scientists use the animal for the medical experiment. Sa right? panahon po natin ngayon, ginagamit ng mga siyentipiko yung mga hayop para sa eksperimento. Usually use the baboy or the mouse. Right? Kadalasan ginagamit mga baboy o mga But they daga. use the living body of a Jew. Pero sila po, yung buhay na katawan ng mga Hudyo yung ginagamit. That's why, you know, Germany, their medical technology was so developed. Kaya yun po ang dahilan kung bakit yung Germany, yung kanilang medical technology ay napaka-develop. Yeah, it's the fulfillment of the prophecy. Ito lamang po ay katuparan ng The propesya. bulldozer is pushing the dead body. Ito po yung bulldozer, tinutulak niya yung mga patay na katawan. Let's look at the video. Tignan po please. natin. Les convois s'égarent, stoppent, repartent, sont bombardés, arrivent enfin. Pour les autres, on trie tout de suite. Ceux de gauche iront travailler, ceux de droite. Ces images sont prises quelques instants avant une extermination. On commande les boîtes de gaz cyclone. Quand les crématoires sont insuffisants, on dresse des bûchers.
how terrible curse it is, right? Talagang napaka-terrible pong But sumpa it's a ito. real film, right? Pero yun po, tunay po na It's a pelikula. real yun. history. Tunay po na kasaysayan iyon. It's a fulfillment of the prophecy. Ito po yung katuparan ng propesiya. Because they rejected Jesus. Sapagkat tinanggihan nila si Jesus. We can learn the lesson from the tribulation of Israel. Kaya mari tayo matuto ng aral mula sa kapigatian ng Israel. Luka chapter 23 verse 31, basahin po natin. Sapagkat kung ginagawa nila ang mga bagay na ito kapag ang punong kahoy ay sariwa, anong mangyayari kapag ito ay tuyo? What does it mean the green wood? Ano pong ibig sabihin ng punong kahoy na sariwa? God's chosen people, Israel, is a green wood. Kaya yung piniling bayan ng Diyos, yung Israel, sila yung What's sariwang the punong. dry wood? Ano naman po yung tuyong punong kahoy? Gentile. Hintil. We are Gentile. Tayo po right? yung mga hintil. Which tree burns where? Green wood or dry wood? Alin po yung punong kahoy na madaling masunog? Of Yung course, tuyo o sariwa? Yeah. Dry wood will burn where? Siyempre Right? po yung yung tuyong punong kahoy. If God's chosen people, Israel, receive the curse in this way, what will happen to Gentile? Kaya nga kung yung piniling tao o sambahayan ng Diyos na Israel ay tumanggap ng ganitong sumpa, paano na lamang tayo mga hintil? The curse of Israel is the shadow of the eternal hell. Kaya yung sumpa sa Israel, ito po yung anino ng impyerno. Yeah. When Gentile don't get the salvation, they will be cursed in eternal hell. Sapagkat kung yung mga hintil ay hindi magkakaroon ng kaligtasan, sila ay susumpa doon sa walang hanggang impyerno. We saw how great curse Israelite received. Nakita na po natin kung gaano kalaking sumpa yung natanggap ng mga Israelita. Yeah. If we don't get the salvation, we will be cursed in eternal hell. At kung hindi rin po tayo maliligtas, tayo isusumpa doon sa walang hanggang impyerno. That's why you have to get the true salvation through this Bible seminar. Kaya nga, kinakailangan natin makuha yung tunay na kaligtasan sa Bible seminar na ito. The history of Israel is not just an old story. Kaya yung kasaysayan ng Israel ay hindi lamang isang lumang kwento. So, tomorrow we will continue about the history of Israel. Kaya bukas po, ipagpapatuloy po natin yung pag-aaral sa kasaysayan ng Tomorrow is Israel. more important. Bukas po, mas mahalaga po So, yun. please continue tomorrow. Kaya right? pakiusap, magpatuloy po kayo hanggang bukas. See you tomorrow. Kita ho tayo bukas. Okay? Okay ho? Yeah. Okay, malalangin po tayo. Mahal naming Ama, salamat po sa dakilang pagkakataong ito na ibinigay mo sa amin upang mag-aral ng salita ng Diyos. Hiniling ko po na tulungan mo ang mga taong ito na makadalo sa Bible Seminar hanggang sa katapusan. Ipakalo mo po ang kaligtasan sa lahat ng dumalo. Kami ay nagtitiwala lamang sa iyong habag at biyaya. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.